Oh. Hello, sound check. Hello, sound check. Mic test. Hello. Ano ba yung nangyari sa ano ko? Sound check. Mic test. Mic test. Hello. Hello, sound check. Ay, Ma'am Soledad. Hello. Narinig ba ako dyan? Ma'am Soledad. Ma'am Soledad. Narinig ba ako? Ay, Ma'am Soledad. Ay, narinig nga. Narinig nga ako. Ayan. Nag-live ako, Ma'am Soledad. Baka target ng isda to. Ako. Wait lang. Soledad ticket anit. Ayan. 12 million viewers. Mali pala to. Dali lang. Pipin ko tong hagdan. Pin natin yung hagdan. Ayan, nakapin na yung hagdan. Sa lahat naman gustong umakyat, ayan, nakapin na po yung hagdan. Tingnan ko na sa ano, sa mga left Dutch Pinya. May galaw shoutout. Lips pala, lips, sorry. Hello po. Hello, Ma'am Lips. Lusta ba? Ayun, 4,000 ano na siya. May galap shoutout po. Maraming salamat. Thank you po sa pagpunta sa live. Ayan po. Emila Show po. Ayan sabi niya. Musta mo, sir? Okay naman po. Ito. More on. Maraming salamat po, Ma'am Lips. Happy streaming, sir. Okay, salamat. Salamat po. Maraming salamat. Dali lang. Mag-invite ako. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ako?
Gusto nilang umakyat, akyat lang kayo. Maraming salamat po, Ma'am, Teps Dash Piñay. Mega love shoutout po. Salamat, salamat sa pagpunta sa live. Ayan, okey. Baka sakaling pasok sila dito, walang problema. Meron pa tayong, mention pa ako talaga 'no, may mention ako. Aro, wala tayong music, hindi siya gumagana. More on ano lang po siya, mic, salita-salita lang siya, eh. Matagal na kasing hindi nagagana po itong ano ko, eh, itong V8 ko ayaw gumana. Try natin baka sakaling gumana siya. I-recheck natin. Hello, hello. Hello, sound check, mic test. Hello, hello. Ayaw. Ayaw talaga ma'am, oh. Ayun, nagme-music na ako. Try natin sa ano, sa audio. Wala, pasensya na ma'am. Wala na. Tingnan natin dito. Hello, sound check, mic test. Sound check, mic test. Hello, sound check, mic test. Hello, sound check, mic test. Hello, sound check, mic test, sound check, mic test. Low, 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 sound check, mic test. Malakas ang echo niya. Hello, sound check, mic test. Sound check, mic test. Low, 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 sound check, mic test. After Chris, sa check mo kung okay yung kanang mic ne. Nagaganit ang mic ko eh. Okay ba? Okay? Saka music? Okay po ba yung music? Isa mo, official mega shoutout. Okay na ba? Okay po ba? Okay. Okay ba yung music? Tapos yung ano ko, boses, okay po ba? Try me. O sige, magpapagkanta ako na eh. O sige, sige. Ako Merry Chris. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. Balik, balik me. O sige. Ayan. Ito na. Hello, sound check. Kasi ayaw yung mic ko. Merry Chris, kumusta? Miss ko na yung magkanta eh. Parang biro lamang dumating tulad mo. Balik me yung mic mo. Eh, bisa. Bisa, oh. Ayaw, guys. Ayaw ko ng mic ko. Pag ano, yung pan, problema na naman itong aking feed. Matagal na akong hindi nagagamit eh. Kapag naka-default. Ayan, mic na to, microphone. Pero walang music. Oh, ayan. Wala. Mic lang siya, walang music. Inano ko naman siya. Okay, okay. Ito na nga. Atin niya? Yan, atin niya.
Ay, atin yung tugtog. Atin yung tugtog. Hello, sound check. Mic lang siya, mic. Eh, Bisay eh. Ganito lang siya. Dito sa ano lang siya, sa may headset lang siya, headset. Ito, balik ko sa dati sa audio. Hello, sound check. Hello, sound check. Yan oh, mic. Di ba may mic pala? Po natin kang saksak. Ali, kompleto yan. Ayan. At yan, natin yung sound. Kasi music ka na akong boses. Nang palitin boses ko. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Okay na ba? Okay na? Okay ya? Okay ya? Try tayo na yung pong Merry Christmas. Ito, try natin kung gumagana siya pong Merry Christmas. Yes or no lang na. Okay. Kaso yung boses ko, okay ba? Ito, try natin to. Favorite song ko. Nakita pa lang sa'yo, nabihag sa hindi mo naglay tabi, ay naakit ako. Araw-araw kitang naisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa. Okay ba, Apo Mary Chris? Yes or no? Yun ka, nag-iisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema. Okay ba, Apo Mary Chris? Okay ba, Bibi Burr? May kalaw shoutout. Okay po ba yung sound at saka yung aking mic? Okay ba, Apo Mary Chris? Yes or no lang? Yes or no? Yes, okay daw. Sakaling hindi nagmahal ng iba, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, yun ka, nag-iisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, yun ka, nag-iisaya lalo na't
sama, nalilimutan ang problema. Basta piling ka. Okay, next song. Okay ba, Apo Mary Chris? Good ya, good, good. Thank you, guys. 100 million viewers. Lagi kitang naisip sa aking Wow. panaginip. Okay? Di na nais na makita Ako pang kasama. at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Para kailan lang ang mamemaya. Mm. Ba? Ay, magaling yan. Siya po. Ako Na, eh. naalala ko ah. Damdamin ko'y di magbabago. Kayang mo din ang tulad mo. Sana'y malaman mo ito. Nawala si Memay. Alam na ikaw lang sa puso ko. Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglibot ay wala sa isipan ko. At ako'y maghihintay kung para sa'yo. Apong Eli! Akyat ka, Apong Eli. Kung hindi ka busy. Kapag ikaw ay kasama, hindi na gumagana yung mic ko. Hindi ko na alam. Lagi sa puso ang nadarama. Tunay na kaibigan. At sandali mamaya. Nakikita ko namin ni Apong Eli. Grabe si Apong Eli dyan. Napalagi. Nawala na ako sa ton. Yakap ka. Kapiling kita. Mo ba alam na ikaw lang pangarap ko? Apong Julie. Dami ko. Namiss ko kasi kumanta Apong Julie. Kaya kumanta ako. Di ko kayang limutin ang tulad. Sana'y malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Pag-ibot ay wala sa isipan ko. At ako'y maghihintay. Okay ka na, Abo? Maka-live ka, Pin. Nandun ka. Dapat, Julie. Wait lang. Alam mo po, Julie, mas lalong gumanda ka dun sa live mo compared dun sa nagtrabaho ka. Apon Julie, di ba? Hindi ka na stress. Apon Julie, tabalo, nightbot, sabi niya. Apon Merry Chris, salamat Apon Merry Chris. Kung gusto niyo umakyat lang, walang problema, kanta lang tayo. Kahit mga ano lang ako, mga 1 hour, 1 hour. Wapin. Dali lang, kakanta muna tayo. Kanta tayo ng medley. Eh, siyempre, nandito yung aking mga ka-team, mga Team Zombie. Always nandito. May galaw shoutout. Sige mo, Kiat. Hello po. Paramdam mo yung kanta mo, Kenny. Sige. With, siyempre, mga kasama ko si Ma'am Emay. Tagapakinig. Ma'am Emay, di na ako kakanta. Hello, Ma'am Malulungkot yung mga Julie. kanta. Ako lang makinig lang ako sa kantang po siya makatulog ako dito. Kanina nga to. Diyos ko, ito si Apong Eli. Grabe. Ito yung kasama ko sa ang tawag ito sa Starbucks. Si Apong Eli. Sino? Yan. Shout out po. Ayan na, Starbucks Ma'am kami. Amy. Ayan, si Apong ano. Hello, good evening. Magandang Apong Eli. gabi po. Long time no si Apong Eli.
Wapen eh. Wala mo kapilan mo. Pumili, babies apo, sabi niya. Shout out sa lahat ng nandyan sa baba. Apong Merry Chris, apong Julie. Parang mahina ang boses niya eh. Mahina ang boses niya pong Eli. Hello. Mahina ba? Yan, Hindi, yan. okay na boss. Malakas. Okay. Ang ganda ng pasok niya. Nag-i-echo yata ako. Sige, tingnan natin. Okay na, okay. Pong Eli, Bye. Sige. di na ako kakata, Ingatan ikaw natin. nang kakata. Ingatan natin. Shout out sa lahat. Okay. Wow. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She's all I know. Though she's so far away, it just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. So tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. I don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. Press one as make a love shout out. My friends keep telling me that if you really love her, you gotta set her free. And if she returns in kind, I know she's mine. So tell me where do... Sige, akong Merry Chris. I don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe I'll find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows why I live in despair. 'Cause wide awake or dreaming, I know she's never there. And all the time I ask, I'm shaking inside. Why does it hurt me so? Shout out for Jocelyn. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows
gabi po. Ayan, kay Ma'am Jocelyn. Apangad! Wala. Nawala. Ma'am Jocelyn, good evening. Kaya po, Jules? Sagli ka naman. Kapo Merry Chris, kapilan waring kayo malay po. Basta available ko, no problem. Marinig. Wala kang audio, Apangad. Yes, Ma'am Jocelyn, good evening. Nakamute pala, akala ko, narinig niyo pa ako, Ma'am Emay? Hello, Oo, ako yan, Eli. okay. Hello. Kala ko may kinakausap ka pa eh. Ba't wala akong marinig? Hello. Ala. Lagot na bossing. Wala akong marinig. Wala akong marinig. Pagod ka namin eh. Nangyari kaya? Ba't wala akong marinig? Nakamute. Wala yung volume. Sige. Saglit lang. Wala akong marinig. Sige. Bossing, wala Ayusin pa mo rin? muna. Wala, asa narinig. Love moves in mysterious ways. Nga. Sige, kanta tayo habang ayos pa. Tayo pa, Apangad. Sarap matulog pag ganito. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems not never changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on and out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could get to it. But he freaks. Sige, Apangad. I give my all, but I get my all may have been too much. 'Cause Lord, no, we're not getting anywhere.
Seems we're always going, whatever we got going. And it seems at times we know we've got, we haven't got a prayer. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? Where are we going wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break to it if we could just get to it just once. I want to understand why it always comes back to goodbye. Why can't we give ourselves a hand? Yet admit to one another we're no good without each other. Take the best and make it better. Find a way to stay together. Just once, can we find a way to find it right? Make the magic last for more than just one night. No, we could break through it if we could just get to it just once. We can get to it just once. Ate na yung kaya? Naramdaman mo na kami, Kapungid. Kapungid. Hindi pa yata marinig. Kapungid. Makamute ka, Kapungid. Makamute ka. Hello, hello. Hello. Yan. Hello. Hello, bossing. Ayan, okay na, okay na. Ready ko Okay na na. kayo. Okay na. Ayan, tawag dito, nakalimutan ko. Lapon Julie, salamat. Palipad ka pa niya, Lapon Julie, makarinig. Pero okay, Lapon Julie, thank you very much dahil gumana na yung revenue. Ito, papakilala ko po sa inyo, Ma'am Emay. Alam naman si Lapon Julie, kilala mo na, di ba? Oo, Si Lapon kilala ko Julie na. Torres France. Ma'am Wala po, Soledad, Ma'am Julie. nakamute ka. Tapos ito si Apong Rueli, yan yung kabit ko ng isang araw sa Marky Mall. Marky Mall, ay no. Oh. Ito naman magaling magaling mga kumakanta to Ma'am Emay at saka Soledad Dikit. Oo, kaya ako hindi na ako kumanta, sila na lang kumakanta. Ayan. Apo Julie, nakabit ka. Tapon Diyos. Halago. Thank you very Apong Eli. Kami si Mega! Boss Murin Apong Eli. Ayan, yan na. Mega sardines. Mega love shoutout everybody. Apong Eli! Ayan, Apong Eli. Yeah. Nandyan sino ba yung, ay, Si kalagang. Emay. Emay, mega love At saka si shoutout. Soledad Dikit. Yes, Ayan. magandang gabi po. Oh, Soledad. Hello. Hello po. Hello po. Yung mga team Magandang gabi zombie. po. Good evening Team po, Zombie. mga team zombie. Magandang gabi po sa lahat. Nasa abroad yan, Apong Julie, Apong Eli. Si Soledad Dikit Anit, nasa ibang bansa siya. Saan bansa po sila, madam? Abu Dhabi po. Abu Dhabi. Ayan, mga ano pala natin to, mga bayani. Sa Bahrain po Ayan. ako.
Opo. Ayan. Si Ba. Salamat po. Si Apong Eli, taga sa kanila po yan. Taga sa kanila. Apong Eli. Ako sa Bahrain. Dito lang ako sa Bahrain. Sa Bahrain na siya. Nasa Bahrain. Nasa Bahrain na ako ngayon. Ay, Apong Jem. Nandiyan ba si Paring Kaya? Jem kanina? Ay, Parang hindi ko nakita alam ko. Ay, wala. Kala ko. Nung isang araw, nasa akin si Paring Jem. Wow. Nahalala niya ako. Nakakamiss yung mura niya yapon dyan. Binusit niya nga ako. Ano? Sabi niya, bakit ba sinabi niya? Kasi kinanta ko sa aking pag-iisa. Sabi niya, bakit kasi nag-iisa ka? Hindi ka nagdadalaw. Binusit ako. Napangeri nandun. Pagele, kamusta? Bota, samahan mo ako, Bota. Mag-live ko pa si Bayo. Ay, Ako pamilya. Apon Julie, nagkita na kami niyan. Si Apong Eli. Pogi siya. Uy, kain po tayo, ang mga sisi, Ay, sogi, mga pogi. darling. Mas pogi pa ka ako. Sige. Meron po akong saging saba. Ha? Thank you Wow, po. sarap. Nakagutom ah. Frozen. Kung gusto nyong mag-request ng mga kanta na mga paborito nyo, ayan, kakantayin niya mga pambabae, palalaki. Civil BG, thank you. Hello, my darling Zebil Okay. BG. I miss you. Yan si Bill. Zebil. Magandang gabi po, Soledad. Ayun. Ma'am Magandang Jocelyn, gabi din salamat. po. Ma'am Jocelyn Manangkil, ayan yung ano ko yan. Ma'am Sana yan Jocelyn, shout out. supportive ko. Supporter pala. Supportive, ayan. Hello po, I'm Madam black on your channel. Jocelyn. I can reach you. You don't see me. Ma'am Jocelyn, You look kung may time ka, please pakisubscribe na lang. Julie Flores France at saka Rueli. Okay, Uy, babaya akong Naka-block daw si Zebil BG Si sa Bill, akin. thank you, ah. Hindi. Si Bill, naka-block daw sa akin. Apon Jules. Paano na-block yun? I cannot. Oo, sabi niya pala, Ano? nakalimutan ko. Hindi, wala daw siyang jacket. Ikunin ko po yung isang Wala siyang cellphone jacket. ko. Hindi mo daw ma-jacket. Ano ba magandang kantahin? Maybe you make comment. Again. And I will give you a jacket immediately. Kasi pag 1 month na siya hindi pupunta sa akin, talagang mawala siya. It's normal because it's been a long time. On YouTube now. I didn't block you. The YouTube. Sige, nosebleed pa ako neto. I am bleeding. You know, my nose. Apong Yele. Apong Yele, sopan mo ako mag-Ingles. Hindi, okay. Apon Julie, kahit mag-type ka lang ng Tagalog dyan. Hindi, kahit mag-Tagalog ka, alam niya. Ita-translate niya. Tagalog. Ayan. Si Bill. Bala ka na dyan. Tindihin mo na lang yung barok-barok. Ang Sige. galing. Sige. Okay, thank you. Nosebleed lahat tayo. Nosebleed ako dito. Apong Yele, balo mo na. It's been so long since I haven't seen your face. That's a song. Mamaya may re-request ako kay Apong Edward ka. Kumanta ka yung manok na pula, ha? Kanta na, bossing. Go, bossing. Si Bossing. Go, bossing. Si Bossing. Ano Alam niya mo, tawag Julie, na namin sa gusto ko kanya? talagang kumanta ang Willie. problema. Hindi, Si Kuya Willie to. ano Si Kuya Willie Kuya ng Will. ito, ng YouTube. Oo. Ito namang si Kuya Eli naman ito yung Eagles, ano ba? Ano bang ano nito? Queen of King of Air supply. Air Supply. Supply Wow. boss nito tsaka Scorpion. My God. Lahat. At saka ano niya yung tawag dito? Yung Mataas ang boss niya. versatile. Oo. Ganun. Ang boses niyan. Matindi yan. Wow. Kuya. Basta gusto niyo mag-request.
May kamuti pa ako. Gusto niyo? Mga kanta Kamuti. Thank you. mga Imelda Papi, magaling yung si Apon Julie. Magaling yung boss. Apple Jules, yan, pambabae. Mm. Kuya Eli, wag mo na Mga air akong supply, kaya Apon Eli yan. favorite ko. Favorite ko, Scorpion. Oh, Scorpion daw. Ay, naku, kuya. Eli. Tayo dyan. Banata Ano na. kanta ng Scorpion? Sige. Yay! Yee! Yan. Nahanap na ako ng neto. Asa na kaya yung nag-live na yun? Sige, Nawawala. mag-quit na kami. Yan. Anong kanta ng Scorpion? Wind of Change? Sige, kantahin natin. Scorpions. Okay. Nasaan ka? Wind of Change. Sige nga. Sige. Wind of Change by Scorpion. Sige. Okay, try New natin. Starbucks Premium Instant With Coffee has arrived. commercial. The new way to taste a perfect Okay. Follow the musta down to Gorky Bar, listening to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. And did you ever think to wake be so close like birds? The future's in the air, I can feel it everywhere. Going with the wind of change. To the magic of the moment on the glory night, where the children of tomorrow dream away. And I will not change. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. Follow to westbound, down to Gorky Park, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment of glory night, where the children of tomorrow share the dreams with you and me. Take me to the magic of the moment of glory night, where the children of tomorrow dream away. And I will change. The wind of change blows straight into the face of time, like a storm wind that will bring the freedom bell for peace of mind. Let your body like to sing while my guitar wants to sing.
and sing to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share the dreams with you and me. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in a wind of change. Yeah. Scorpions. Oh, Yan. hello. Okay, Hello, ako nga. hello. Ayan. Ayan, thank you very much, Hapong Eli. Tawag dito? Wala, maglokoy ka ako. Thank you, Hapong Eli. Maglokoy natin ka na akong kay headset. Sige, Thank you, sige. Barang. Daramdaman nyo ko, Hapong Eli. Yep. Ha? Okay. Okay. Ayan. Okay. Si Bill BG, salamat ha. Salamat sa ano. Hindi ako nakapag-live. Okay lang. One viewer lang ako. Okay. Iyapong Yeling medyo mag-static. Okay lang yun, Hapong Julie. Oo. Okay lang yan. Okay yan. Okay. Okay yan. Okay. Yun. Sebel BG, maybe you will unsubscribe me and then you subscribe me again. So that, and then you put the comment. Kasi it's been a long time. I know, YT, if you are not going in 1 month in the comment section, he will remove your jacket. That's the rules of the of the YouTube now. So, una akong pahirapan ha. Nanonood na ako YouTube. eh. Does that mean Anong you have kakantahin ko? You have to, what's it called this? Tagalog na lang, Hapong Julie. Pwede naman. You Kailangan better kahit watch may out. Tagalog. You better not cry. Sandali, sabihin ko. Santa Claus is coming to Sipin. town. Hello, madam. Kakanta na ako. Anong kakantahin ko? Pamute siya. Oo. Go. Sino nakamute? Yes, okay. Nakakanta ako, Apo. Kakalimutan ko na lang yung kanta ko. Itang makagaga. Babi, saan gumaga? Itang pampatera. Wala na kasi si Ma'am Emay. Viewers. Naglo-loading yata ako. Oh. Talaga naman mag-loading tamuan. Hmm. Kaya mag-loading ko? Leah. Halika. Hindi ka. Loud and clear ka. Hapong Julie. Loud and clear. Loud and clear. Okay. Tingnan yung Ito background na ng lang, ha? Hapong Eli. Ito na lang kaya? Try ko nga antayin to. Ay, nalaglag si Ateng. Si Sisi. Covers PH. Love, can't you see I'm alone? Can't you get this full of chains? A little love is all I ask. A little kindness in the dark. Please don't leave me behind.
mega love shout out. Everybody. Now, can't you hear when I call? Can't you hear the word I say? A little love is all I ask. A little feeling when we touch. My heart is still alone. I've got a heart without a home. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of us, a pretty girl, so sailing by. Ocean deep, Marie, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sea lanes, solitary room, ocean deep. Will I have to find a lover? Maybe she has found another. And as I quiet myself to sleep, I know this love of mine I'll keep. Ocean deep, I'm so lonely, lonely, lonely. On my own, in my room. Apong Edward, jaketan mo si Marie. I'm so alone. I'm so lonely. I'm so alone. Yes. Clip Richard. Thank you so much. Marie, welcome to the channel of Apong Edward Lacsina. Marie, ano ko to? Long time ago ko na. Kwento, ano lang, madalang na mag-live sa YouTube. Yan si Marie, kagrupo lang Yes, madalang lang po ako. Ma'am Marie, mega lang shoutout po sa inyo, Ma'am Marie. Thank you for coming, especially with my co-host, Rueli and Hapon Julie Flores Press. Madalang lang po ako magla-live, Ma'am Marie, in KSA. Kung gusto niyo po makipag-jamming dito, akit lang po kayo dito ah. Walang problema po ako, okay? At siyempre, mag-jamming yan dito, guys, sa setup. hindi ko po alam kung sino pa yung mga nasa baba, sa mga... Oh. Si Marie Sige lang po, walang naman. problema. Sa lahat po ng mga nasa baba, mag-comment po kayo dyan. Sa mga sumisilip, mag-comment po kayo, ha? Okay, thank you. May jacket na kaya, Apong ginakita Eli. mo na. Mare. Di na mo na yung jacket, Yes. Marie. Ah, Ang sige. layo. Marunong pa naman ako Marunong ka pa. mag-jacket Apong Julie kahit pa paano. Marunong ka pa? Wala ko, hindi na eh. Game, Apong Eli. Tagal mo wala dito sa YT ha. Yung ano, Mayaman na po ginagawa kasi ko yan dito. si Edward sa sa Oo. Facebook. 10 milyon na po ang ano niya Sa Busy yan sa Facebook. sa Facebook. Slow rap. Wise men said, just walk this way to the dawn of the light. Wind will blow into your face as the years pass you by. Hear this voice from deep inside. It's the call of your heart. Close your eyes and you will find passing down the dark. Angel,
Scorpions, send me an angel. Yep, send me an angel. The wise man said, just find your place in the eye of the storm. Seek the rose along the way. Just beware the dogs. Yeah. When you say tell, wise man said, just raise your hand and reach out for the spell. Find the door to the promised land. Just believe in yourself. Hear this voice from deep inside. It's the call of your heart. Close your eyes and you will find that we are the dark. Here I am. When you send me an angel, here in the morning star. When you send me an angel, here in the morning star. When you send me an angel, here in the morning star. Yeah, send me an angel by Scorpions. Apo, puto-puto yung kaya mo. Signal mo ba yan? Siguro. Sagli. Wow, puto Chappy, sabi ko masanting pa maging balbog ko, ko. Sabihin ko kunya ako mali. Kasayang mo boses, Diyos ko Lord. Sa tingnan pa naman Eh, ang boses kay Memo. ito, kantang ito. Kabuloy ko pa mo Puto kanta. Chappy. Send me an angel. Favorite niya yung misawa yan. Natutog mo lang sa ding Scorpion. Siguro kaya mo yung connection mo. Baka. Tamasan mo. Kaya mo siguro. Maka-stereo na ka man. Lulpo na Pero yung okay naman stereo. yung internet na. Oh. Puta, tinya mo kaya yan. Tinya mo makasaksak mabuti. Maraming samalat. Salamat. Marie in KSA, bago lang yung channel ni Marie in KSA kasi yung kusina ni Sangre ko nga, di ba, na-demonetize. Dahil hindi ko naasikaso. Si Marie naman. Napalo. Nasubscribe ko na. Subscribe na kita. Subscribe me. Paano na yan? Wala na, no? Atik ang bayo? Apo Jolie? Ita ka nga puntirso niya ako. Itang 35,000 na ka, binalik niya ako. Sabi na, ikanan talang kanya na, no? Ako na si kaso. O, itay live ko kanyan, Kapampangan ng pakanta ko rin lagi. Live kaya kanya kita everyday. Okay. Baka nita magka-watch hour. Peso Tuwari, penanggal ng, yari, biran hanggang kaya ka rin. Yan ibalik, try ke. Pachemig ka, nagka-ano siya, pag nagka-watch hour siya ng 5,000, i-try kong i-monetize. Kapag hindi ma-monetize, titigilan ko na. Try ko ulit.
Sayang kasi yung subscribers nun, 46,000 na. Okay. Sayang. 30. Diba? Tatry ko lang. Pero wala siyang watch hour. Binura lahat. Jocelyn, Ang ganda ng kanta. Sabi niya, relax ng isip, sabi niya. Maganda nga, kaso putol-putol, sayang yung ano ni Apong Eli. Yung boses. Sayang. Tama. Pero Apong Johnny. Ikay me. Oh, Ali, makaniningawan sige. mo, Apo. kanta daw siya. Baba ka, tas akyat ka. Tapos i-set up niya pa si Bayo. Itang settings ko nandin makakay ko reduce. Maka-reduce ya. Ay, lako may ito. Itang kitang settings. Maka-check ko happen. Itali Oh. ako Oh, Ay, sige, try niya ulit. akalingwang ko. Anyang palang minukya kakako makanyan mo naman. Oneng kaya kasi control. Kinontrol ke, tinggal ke, ta-reduce. Tinggal ke. Hindi ako kahit. O, try mo na mo.
King. Yan. Napaka. Apong ini. Hmm. Masantin niyang ini. Grabe. O, diba? Masantin niyang ini apong inis. Kasi nandin Dapat putot-putot pala ya. Pero ini Dapat galing. pala yan makacheck ito. May Santing check na. kitang reduce. Santing yung Hindi balbo. may ito. Oo, totoo. Masanting. Dapat nandin. Tabal na ng kebit. Kaya pala nandin. Wow. Nagkebit ng stream yard Santing. dito. Ba yan? Anyang Oh, apansin santing mo natin. niyang minog kaya kakako. Sabi ko ni anya kaya yun. Spinindot kemet may walayo. Ikemo asa. Ma'am Maris. Mari. Salamat Mari, po, pag Ma'am okay na Marie. yung ano. Pag okay na. Apongele. Back to back katamisan eh. Itong gametong mo. Ayan, 9 million. Hello po sa inyo lahat. Basta- Maraming salamat sa mga Saan naka-BG. Alam nga, bro. Tang available kang aldo nga lang obra. Paring kay Usually, Friday and Saturday. Ito. Pero depende mo roll, yung oras ng kay. Ano, pwede ko naman i-adjust. Halimbawa, ako pwede palang Saturday nga mo gawin kay Monto. Yeah, no, what I mean is, let's say, weekdays. Kasi Weekdays. usually, around makanining oras. Kaya available. Makining oras niya. O sige, Oo. gawante. Ikata mong bakbak. Ma'am Jocelyn, salamat. Pagwal tayo. Apit Julie, okay na? Okay na ka? Yes, Time okay, na kini. Full Full time na kini. King? Na? Wow. Full time? Full Madami time akong, na ka? madami akong Full time? schedule. Meron akong pa-contest, meron akong pa-games dito sa YouTube. Yes. Oo. Okay. Pa-games, pa-contest, tapos back-to-back, madami na akong tinanggap na ano. So, dito na muna ako sa Ang YT. daming Tapos, schedule, oo. Kasi hindi ko pwedeng bitawan yung mga team. Papasok din kita dun sa itim, sa itim, dun sa isang grupo na ano, papag-guest kita doon minsan. Apong yan, pag okay ka, Sure. tantay mo. Banta, kilala da ka rin. Yan palubda kita ko. Dandama ni Rani Raimundo yun, sayang yun. Guess me. Pag-guess me. Ikaw ng, Tama. ano eh, Wala. boses sa mga kanina unique. Totoo ito. Okay. Lalo na pang Sige. rock and roll Ini. ka. Di na talaga. Alin, Mas totoo bagay naman na ako pa ngayon, itong pwede ka boses. review na ka ako. Sobra. Ay, unique talaga ang boses ng Apong Eli. Wala ko pang din na maboses sa kanyang kinabuhay. So, kantada ako pa. Sige. Ayan. Rock and roll. Para sa inyong lahat. If I sing you a love song, will always remember. Will you hear me on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love song is longer. The lover is summer too. So baby, let me sing a love song for you. Love song, so leave you. The lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the other have gone away, let it still be there. Mega love shout out, Saddle BG. And of course, Marie Mindanao, Marie KSA.
lonely night when I'm not around. Baby's a love song to always remember lonely nights. I'll sing you a love song to keep you close to me. Lonely nights when I'm not around. I'll sing you a love song. Yeah. Love song, eh. Ano yung pagas ko boses. Kaya magbaw ni Tyler ko. Gusto yan kanya, gusto niya. Gusto niya pakaramdaman. Pagas ko boses. Hello! Galing daw sabi ni Kaya Marie. Kaya siya, ayan. Si Marie naman. No? Number 1 fan ko yan, si Marie. Marie! Salamat, Marie. Ayan, Apong Edward. Ano yung Apong yata Judith, bisa magkanto. Ano yan? The Dreamers. The Dreamers kami. Anong team yan? Team Dreamers. The Dreamers. Tapos, Dreamers. meron din akong team na Team Kulets. Yung Team Kulets naman, ano yung humanitarians. Nandun si Papa B, nandun si... Mga humanitarians naman kami lahat doon. The Dreamers, di ba kasama dyan si, si Ams? Si Ams Kramer. Tapos, Kramer, Oo. Ayun, pwede naman din kayong maging The Dreamers kung gusto nyo. The Hindi na Nightmares kami. Wet Dream. Pwede rin, gagawa ako ng isang grupo, Wet Dreams. Buti na lang, Sir Edward, nakakaintindi ako ng kapa. Ay, sorry, Jocelyn. Jocelyn, sorry po. Yan. Sige. Sige, next. Kaya mag-love song tayo. Love song, sige. From Richard Merckx. May laglag na naman niya pong Ed. Lobat siya. Just when I believe I couldn't ever want for more, this ever-changing world pushes me to another door. I saw you smile, and my mind could not erase the beauty of your face. Just for a while, won't you let me shelter you? Hold on to the night, hold on to the memories. I wish that I could give you something more, that I could be yours. Just do we explain? Wala yun.
something that took us by surprise. Promises in vain, love that is real but in disguise. What happens now? Do we break another rule? Let our lovers play the fool. I don't know how to stop feeling this way. Hold on to the night. Hold on to the memories. If only I could give you more. Well, I think that I've been true to everybody else but me. And the way I feel about you makes my heart long to be free. Every time I look into your eyes, I'm helplessly aware that the someone I've been searching for is right there. Hold on to the night. Hold on to the memories. I wish that I could give you hold on to the night. Hold on to the memories. I wish that I could give you something more, that I could be yours. Shout out Kusina ni Sangre. Yapang Julie pa rin niya. Wala mo nino. Yan naman. Alinopen ko lang yung apps ko. Siyempre, kaya la rin. What's sour la rin. O, diba? Yes. Oo. Ayan, yapon. Ito yan. Ayan. What's sour la rin. Yan, open mo na rin. Pangay ko rin, pag-support ko la. Hello, may love shoutout, Sangre. Hello sa akin. Mag-lockwan mo ko, Sangre. Niya. Ayan. Ba? Hello. Saglit lang. Bakit na mga... Sangre. Saan po kayong nakatira ngayon, Sangre? Nagmamaraton daw siya sa kanila. Sa bundok. Ah, wala, hindi sumagot. Hindi niya sasagot kasi malayo siya sa akin eh. Sangre, isubscribe mo si Welly ha, si Rowelly. Ay, matagal na siyang naka-scribe. Scribe. Inscribe na yan. Naka-scribe na. Matagal na raw siya naka-scribe. Ayan, ano kayang pagkanta ko din? Try kaya mo yun, ang kerike. Kerike kaya yun eh. Sige. Kanta niyan Kuya Raulin eh. Pero pangangasang kaya pa. No? Carrie? Eh, kay Kerry ni. Kerry eh. Europe. Siya na ako man Europe. When light go down, I see no reason for you to cry. We've
been through this before in every time, in every reason. God knows I've tried, so please don't ask for more. Can't you see it in your eyes? This might be our last goodbye. Carry, carry. Things they change, my friend. Whoa, whoa. Carry, carry. Maybe we'll meet again somewhere again. I'll read your mind with no intentions of being kind. I wish I could explain, it's all that takes a time. Well, I'm so patient, it's still the crime. How come I feel no pain? Can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Carry, carry. Well, things they change, my friend. Whoa, whoa. Carry, carry. Maybe we'll meet again. Woo! Mas bagay na ko yung rolling ni ang tama ito. Yun na yan. Woo! Oh, can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Carry, carry. Oh, things that change. Carry, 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 carry. Maybe we'll meet again. Oh, somewhere again. When lights go down, rock and roll to the world. Ow! Yes. Carry! Carry, Rock and carry. roll to the world. Carry, carry. Oh, may bagay memory. Bagay memory ako, Julie. Wow. Bagay memory. Carry. May pop-up filter ko, magkaya. Sige. Magkaya nga tangay. Journey. Wala nag-loading po yata. Hello, Apo Julie. O, diba? Naramdaman mo pa? Wow, wow, wow. Mag-journey Ako. tabang. Ay, nanakbag. In my life I see where I've been. I said that I'd never fall again. Within myself I was wrong. My searching ain't over.
over. I know that you love a woman. You see your world inside her eyes. You love a woman. You know she's standing by your side. Joy that lasts forever. There's a band of gold that shines, waiting somewhere. Oh yeah. If I can't believe that someone is true, to fall in love is so hard to do. I hope and pray tonight, somewhere you're thinking of me, girl. Yes, I know that you love a woman. You see your world inside her eyes. You love a woman. You know she's standing by your side. Joy that lasts forever. There's a band of gold that shines, waiting somewhere. Oh, it's enough to make you cry when you see her walking by, and you look into her eyes. You see your world inside her eyes. Love a woman. Oh, you know she's standing by your side. Joy that lasts forever. There's a band of gold that shines. Oh, love a woman. When you love, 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 love. You see your world inside her eyes. Yes. Apong Edward, di ka naman yung magkanta. Hello, hello, hello. Maghangya. Mag-angkap. Mag-angya, mag-ang. Mag-angka. Ano? Hello, Wait hello. tayo. Hello. Maka-post niyo. Mag-low ko Kita. ni. Hello, hello, hello. Mag-freeze, mag-freeze. Mag-freeze ya. No, ka rin ka kanya napong Edward. Ata siya pamotod, do. May tud na. Happen. Sana all tud. Hello. Sana all makata sa bitis. Sana all. Amo na, magtas ko pambites. Kaya pusang kayan. Sagli. Hello, hello. Ayan. O, nano, hello. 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 Wala mamang No. kamo ni. Sa tama ang kamuti, oh. Apo Jo. Aro. Tana may nabon eh. Bak. Uy, tana po. May nakabog ni, may nakabog. May nakbag ni. Nagtao pa, bang mananakbag yan. Yan. Tabi sa'yo mag-live kang kaya yan. Kang Facebook. Yung Facebook tana mo. Nasa Facebook ba tayo? Sabihin niya kay Facebook. Hello, may ganap shoutout. I'm just a piece of salt, a man I used to be.
Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Oh, I feel like no one ever told the truth to me about growing up and the struggle it would be. In my jungle state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. So much love will kill you if you can't make up your mind. So between the lover and the love you leave behind, you're headed for disaster, 'cause you never read the sign. Too much love will kill you every time. Maring Agnes! I'm just the shadows of the man I used to be. It seems like there's no way out of this for me. I used to bring your sunshine, now all I ever do is bring you down. Oh, how would it be if you were standing in my shoes? Can't you see that it's impossible to choose? No, there's no making sense of it. Everywhere I go, I bound to lose. Maring Agnes. Oh yeah, too much love will kill you, just as sure as not at all. It's the rain of fires that's in you, make you bleed and scream and crawl, and the pain will make you crazy. You're the victim of your crime. Too much love will kill you every time. Yeah. This song is wholly dedicated to all the people who loved very much. Please control yourself. Once you cannot control it, it will control you. The love. And it's going to kill you. Yes. Oh yes! Too much love will kill you till you make your life a lie. Yes, too much love will kill you, and you won't understand why. You give your life, you sell your soul, but there's come again. Too much love will kill you in the end. In the end. Yeah! Maring Agnes! Yeah, shout out po, Miss Agnes. Nalaglag na naman yung host. Ayan. Ito pa Too parang much love. hindi lang naiiba kay Jams. Tsaka kay ano. Sino ba yung lagi nalalaglag na host dito? Si Jay, Kabal, tapos si Kuya Arms. Ganun talaga. Nalalaglag po yung mga host. So, kami na lang pong dalawang may-ari ng channel na to. Ayan, back to back po kami. Pagpasensyahan Kuya niyo na Raul. po. Opo. Kami nang bahala sa channel mo, Apong Edward. Don't worry. Ayan, nandiyan siya na. You know. Nandiyan na siya. Naluding na naman. Diba, Mare? O, loading. Welcome to our channel, Mr. Edward Lacsina. Ayan po, may guest po tayo, Edward Lacsina. Kailangan ko na mag-live. Mga pumapag-ibig dyan. I need a love that grows. I don't want it unless I know when it's passing out. Someone
and somehow we'll be there, ready to share. I need a love that's strong. I'm so tired of being alone, but will my lonely heart play the part of the fool again before I begin foolish on? Hear me call and stop before you start falling foolish on. In my warning, you've been wrong before. Don't be wrong anymore. I'm feeling that feeling again. I'm playing a game I can't win. Love's knocking on the door of my heart once more. Think I let the rain before I begin foolish on. Hear me call and stop before you start falling foolish on. In my warning, you've been wrong before. Don't be wrong anymore, foolish heart. Foolish, foolish heart. You've been wrong before. Foolish. Foolish. Foolish heart, hear me call and stop before you start falling foolish heart. In my warning, you've been wrong before. Don't be wrong anymore, foolish heart. Foolish, foolish heart. You've been wrong before. Yes. May laglag yan. Pa Jules, makamute ko. Yes, nakamute pala ako. Okay. Asan kaya dito? Dito, bakit iba yung version? Ayan. Version. Sige, ito na nga lang. Version. Okay. Habang nagre-restart si Apong Edward, sige. Apong Edward, diyan ka lang. Okay lang. I could stop dreaming, but it's never end. As long as you're gone, you may also quit. I've been dreaming. Kita. Straight from the heart. You say it's easy, but who's to say that we'll be able to keep us this way? I've been dreaming, coming straight from the heart.
Oh, give me to this strength from the heart. Tell me we can make another start. You know I never go as long as I know. Coming straight from the heart. Yeah. I'll see you on the street some other time. As long as the world would just follow the line, I've been dreaming straight from the heart. Ayan, di ka na loading. Whoa, give me to this trail from the heart. Tell me we can make a normal start. You know I never go as long as I know. Coming straight from the heart. Ooh, don't ever leave me, darling. Oh, straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I never go as long as I know. Coming straight from the heart. Yes, darling, my darling. Tell me we can make a body start. You know I never go as long as I know. Coming straight from the heart. Give it to me. Wow, no. Straight from the heart. You know I never go as long as I know. Coming straight from the heart. Ayan, version po ni Brian Adams ang nakanta ko. Hinahanap ko kay Bonnie Tyler. Hindi ko makita. Si Brian na lang kinanta ko. Si Apong Yan. Brian na lang lumabas. Yan. Oh, loud and clear. Okay na. Okay Yan! na. No, makakanta na si Apong Edward. Yehey! Ay, Apong Julie, kanina gusto ko talagang kumanta. Ang problema, itong bihik ko, ayaw na gumana. Ayaw Namilyari. mag-music. Paano kaya? Baka Hindi ko alam. nangalawang. Sige nga, Matagal tingnan na mo. kasi hindi, tugo. Ano bang matagal sinetup ko, no? mo? Yung dati mo setup, dapat di mo Hindi, tinanggal. Natanggal. Ito ginagamit ko ngayon, naka-laptop to. Nakapunta din sa laptop. Itong bihik ko, ayaw try natin, no? Try Ewan mo ba nga, kung sige nga. nangyari? Try Siguro mo. nangalawang na Ganda to. naman. Sige, try natin. Ang dami dumidikit sa akin, no, nakikita ko. Ay, ko pwede Oh, good. Magpapap la. Paral daw. Oh. Yeah, pwede magsaba yung pangkay, pang rock and roll. Ang ganda ka rock and roll. Wala namang genre. Hello. Channel main, hininano ka. Hello. Apong, Hello. Oh, ito. Sound check. Mic test. Sound check. Ayan, pwede yan. Pa-music ka mo. Pa-music ka. Ayun ba music ko? Ay, nanita. Nanita. Ating ipas. Ating ipas. Ating ipas. Ating niyang ipas. Mute ko pa. O tating ipas. Ating niyang ipas si laptop mo. Naramdaman kita bal. Shhh, makanyan. Yan na. Aro, maglus la. Saksak may masalis eh. Kasi biyasa manyaksak eh. Uploading na ako na naman. Aro. Tula ko. Ay, daramdaman ko na naman yung ipas. Esko loleng pangasaksak me. Matulay kaya kata mo yung Maring Agnes. Maanaw, makaintindihan Kapampangan. Tatang na Kapampangan nyo. O, diba? Tula na pa mo. Maring Agnes. Hindi ka kasi marunong manyaksak. Saksak mo ng maksaksak. Saksak may mabuti.
Ayan, tingnan Ayan. natin yung music. Yan, kaya kasaksak mo na. Pag gumagalaw yung ano ko. O, teka. Tingnan pangipas. Yan. Wala na yung ngipas. Wala. Oh. Oh, mag-music ka kanyan. Mag-music ka. Masikan. May music na ako. Yapin na Oh, ita. ayan, Wala. Yan yung problema ko kapon, Jules. Daramdaman kay music. Munta kayo ni settings mo. Pero... Ali, munta kayo ni settings mo. Kaya ni settings. Ha? Kaya ni laptop mo. Kaya ni StreamYard mo. Kaya Walang tamabilog bayo. settings. So, tapos... Mabayo kan talaga kanyan. Akalingwam eh. Okay. Oh, munta kayo tang audio. Audio. Oh. Oh, Mic. naning makakabit. Oh, makabit ka tang mic na Mic. niya. Ang ilalagay ko sa default, communication, ano? Default Mic. yung kaano mo. Default mo yung ano mo. Yung ano bang setup mo? B8. Kay, Kang B8 yan. default, or Oh. communication, or B8. O itang default Saan ko B8. lalagay? Kitang mic. Default, ayan. Default. Ay, Tapos dito sa may ano, kitang sa speaker. Manta ano mo lalagay rin. ko dito? Manta mo Ang rin. nakalagay dito, Ang- communication headset, Mm. real. Default. Headset. Ayan, default. Ayan. Nawaring gamit mo headset. Ayan. Ano na siya? Hello. Gamit mo headset. Ayan. O ito. Sune. Hello. O ito. O ito. Kaso Maka-stereo makalaw na speaker kayo. ka ako. Mag-speak. Ay, Kuya Vlad. Hello, Kuya Vlad. stereo na kanyan. Ay, ito kaya. O ito. Tarandaman mo na. Magdoblin eh. O ito. Tarandaman mo na. Magdoblin eh. Wapi ni. Ating Tas ka music maka-open. Music po. Ayan o. Ang music ka mo. Apong Blads. Papa Blads. Music ka mo. Ala, ako Jul, mag-music na ako. Hapong blood. Wala akong daramdaman. Hey! Palitan mo itang kaya mo. Palitan mo itang audio mo. Ay, palitan mo itang speaker mo. Palitan mo yung... Lako mo itang... Palitan mo itang audio mo. Ay, palitan mo itang speaker mo. Palitan mo yung... Lako mo itang... Sige. Kuya itang Vlad. TV mo nandito. At Choco, kaya tang live mo nandin. Chuka nandun. Apong Blads. Ay, Papa Blads. Kaya ka big comment. O, sige na mo. Palitan mo yung itapong Edward. No ka rin ka. Na nakadarandaman. Makamute ka eh. Makamute yung yapong Edward. Araw may loading yata. Ita na naman. Dinalaw na naman po niya. Siya ni Luding. Si Madam Luding. Ayan. Apong Eli. Ay, tachun eh. Apong Edward. O, may nakabag niya. Wala na naman. Bayan! Skuloleng. Ita kasing, kasi balong kabiting kain na. May akalingwanan niya kasi, balo yo sa Facebook. Apakadami niya, milyon ng subscribers ni Apong Edward. Kaya success siya sa Facebook. Kumikita na siya doon, kaya hindi na masyadong naasikaso yung YouTube niya. At yan. Pero okay lang yan. Okay, sige. Apong Apong Bloods! Apong Blads. No, I haven't slept a week at all since you've been gone. And my eyes are kinda tired from crying all night long. No, I've never been too good at cooking just for once. It's so lonely here without you, baby. Come back home, 'cause I'm half crazy, feeling sorry for myself, half crazy, worried you'd find someone else to love.
much fun at all since you've been gone. And my eyes are being full. It's time I hear a song. I spent every minute asking myself what went wrong. Can we try to talk it over, baby? Come back home, 'cause I'm half crazy, feeling sorry for myself, half crazy, worried you'll find someone else, but baby there is no one else, half crazy for everything you say and do, half crazy, no one else could love you like I do. Cause I'm half crazy, feeling sorry for myself, half crazy, worried you'd find someone else, but baby there is no one else, half crazy for everything you say and do, half crazy, no one else could love you, and no one else could ever be, half crazy, feeling sorry for myself, half crazy, I'm worried you'll find someone else, feeling sorry for myself. To love. O yan, na-tune ay hot. Di host. Host. Kaya wag kang host tuloy. Host. Yan, okay. Gagalo ka pa. Okay yan. Magkaya ka na Gagalaw yapong ka? Blads. Mukha na nga po. Yan, Wow. masagli. Sige. Sige. Yan naming heran. Low. Yan, sige po, Vlad. Abang ating pang oras, sagli, klik. Ay, Kenny, pa, sabi magsingit mo. ka. Wata, mag-log din ako ulit. Ating Ali, minsan sa lesa yan tayong StreamYard mo. Paukitan mo ko. Kasi penanggal mo rin kasi Or- mag-YT. Ating at saka yung connection minsan na produce. Connection niya. Matsura yung kay Pilipinas, yung internet. Wow. Matagal. Matura talaga. Warin, minuli ka na Ako, bala mo, Wow. ni minsan ako may kapag-live ng Pilipinas. Internet. Ako may Yan ako kapag ko. Wow, totoo. Ako may kapag-live. Dadalang ko rin setup ko kanyan, pero ako kapag-live. Ako daralaki niyang minuli ko, daralaki ng mixer ko po yung microphone, pero ako may kapag-live. Ala, matsura talaga yung kay Ala. Pilipinas. May na. Sa ikabuntok. Kabagal. May na yung Kaya, StreamYard. yung Pero pag yung Facebook Facebook, ya pwede mo, ka. masikan Wow. niya. Wow. Pa mag-YouTube ka mo. Pero ngayon pa si StreamYard. Wow. Mas Kay, in Facebook, Wala, okay yan. Aha. Okay yan. Makapag-live na ako mo ng Facebook. Pero keng Wow, masikan niya Facebook. Pero kining YouTube, yung StreamYard. Ala, StreamYard. Nga. ito, malapit na apong Papa Blads. Ano na yung tani. Pasingitan tayo baya makapag unwind bagya kaya kay lungub niya kanyan. Balo mo ya ko may gobra ko tapin may gobra ko. Ano yung siguro talaga para ako tang obra nga ito. Kailangan kaya pa mong i-relax ang sarili ko kasi kasi masakit masakit ng may kasalag yung hapong Ginoo. Ika nang miwas.
Wapin. Puta, magawa akong krimen. Ayun, 10 million pa. Oh, 10 million in Shout the out sa house. 10 Ayan, million mega love viewers. shout Hello po sa inyo, out. mga 10 million viewers. Wapin eh. Kaya nga, ang daming tao pa eh. Grabe, mga... Ay, Shout out po sa inyo. papablads no, Mag-comment karing kayo dyan ka. sa baba kung na-miss nyo ako. Hindi. Ayun o. Ayan na. Apong Blads. Apong Vlad. Nakaring ka kanyan. At chika lalamset tata. Mangga. May Da- wala. Chika lalampian. Saka akakit. O bale. Tayo. Sa liko na yan na naman. Sasaliko na ka na naman. Diyos ko Lord. Nakaring na ka na Apong naman Vlad. gulo kanyan. Panay ka nga Apong chiking Vlad. gulo. Makamute ka. Tutuman. Salol, magsalol na ka. Ay, mag-mute ko ba? Ay, tay, Suko mo, kanina Kenny. pa. Teka lumwal. Nakaring ka kanyan. Ayan o, makasalikot po. Oh. Uy, taya. Oh. Ito yan. Oh. Tayo. Hindi yun. Ano? Ayan ako sa likod ko kasi eh. Ay, bala mo kaya. Bala ka. Maka-pink yan. Bala mo. Maka-pink yan eh. Maping ka. Wow. Awa. Kapink na, oh. Mga 90s kata. Maka-pink ka na yan, Apong Vlad. Ako na eh. Wow. Mga 90s yata. Oo, oh, 90s siya. May kamali yatang may nyulod. 90s nga sulod, no? May pali kayong kaya. May Apong pali Esther. kayong Apong Esther. Eh, napasina makapali. Eh, may apasina ni 90s na sinulod me. Isko na. Wow. Tula na nga pong Edward, oh, kasi iyala yung 90s. Aliat ko, nandun kang Mama Julie. Siyempre, Mama Julie, bala mo siyempre. Bala mo, tunay o taning kapatid. Mm. Siyempre. Yung kalumpat na yung kaya, di ba? Mm-mm. Oh. Menyar mo ko. Menyar mo. Wow, ilang tapel lang ba? Ay, Ang mura na po. Bukod kita Vlad, pa man diba? yan muna. Alita Minyan mo na mo lang istorya naman. na. Eh, ko balong Aro, Diyos ko. may kaya pala Mama Julie. Diba, may sakit ko kanita. May Kailangan ako may may papakit. Mm-mm. Ito, wari, balo, pinos ko naman to, hindi nga aliwa, blada, simple mo. Kasi kaya, tsaka siyempre, Mm-mm. mga Sakit. pagkakapakit ang kain eh. Oo. Mga pagagana ako rin pinigil ko mo, kasi tapatad ko manalbeya. Wow. Sabi na sis nga na makanyan. Sabi natin Gusto nga yan. pong Esther, ninano yan. Ala, Ninano kasi yung Sister Julie, ano? dalawa nalbela, magparandam. At sula, nakadakal. So ko ka rin, malambat ko ka rin. Kaya, halos mag-umpisa ka pa yung talaga bisang kasi ang istorya mo. Mm-mm. Kaya niyang nakalaman albe, balo ko ito. Ating kasing kay, kasi burindilit ng ating baluta naman, ala namang kay perfecto niya. Wow. Pero itang amanuan ko mo, itang nangyang may peksabyan. Patawad ka mo, manta mo. Yak, Madakal umiwa na, ko. madakal na ang Takbo. panilyari yan eh. Madakal. Mm-mm. Tsaka makakarugan ng manilyari kay mundo ngayon eh. Mm-mm. Ito yung number one tampi gaganakan. Ito, may itang manakbagay apong Edward. May May nakbagay. naya na, may naya yung internet. Inabunay na naman. Buti na ako, pasalamat na ako ako, may salesya na yung bagay internet ko eh. Mm-mm. Na magputot-putot. Ne, Oh, paingili. nanong oras ka yung kaya kagigising mo pa o palpalub ka pa kayong obra. Babara, Wala ba yun? nino, ako. Oo. Oh, Alas 5 pa. Pares kami mo nga po, Julie eh. Ali Pares ba kay lamang Mama Julie. hindi ka pa magigising. Na? Ba na kang mag-relax ka kanyan. Yeah. Wow, Domingo eh. Yun yung ating kupang obra. Paninayong ko mga mouse. Teka pang obra niya. Masakit. kaya niya alas Ay, kung 6 extra. yung bengi. Teka pang obra. Magkanta ko Okay, mga mo- dua kay ba't makuna ako? O sige, magkanta na Muri ka. ka mong, Poingeli, malambat ko na yung muring kay Oo. Poingeli. Alamig bakasyon ko na, darating ko pa mo. Kauli na pa, kay Pilipinas na. Wow, may kila pa nga pong Edward. Ay, ba. Wow. Yan. Kila nga pong Apoy Edward. apong Erwin, mikit kami. Ay, Yerwin, Bolburin. Ibolburin. Wow. Wolverine, mikit kami na naman. May kit kayo.
Oo, fiesta pinuli ka rin, lang mo lamang siya. ako. Ilang Ay, may pamilya. pamiesta ka pa sa Nicolas. May kipamiesta ako karela. Sa Ay, Nicolas. kasaya naman sa Nicolas, fiesta. Kay bintang yan naman ni kay Mahalan. Kami nga lo. Kay Mahalan. Wow. Yan ang Oo. kay Mahalan. Kaya man na masyadong kilala ito. Kay. Kay. Kaya naman. Siguro, Nakikit kami karela. baka may di na swerte, lugod na nga pong gano'n, makahuli ko kasi ba, kaya April to May. April to May naman. Naliwanay naman yung schedule mo na. Kasi ko nga, atin niya tatargetan niya Kuwayang Bloods. Mm. Atin niya tatargetan muli. Ano? Kaya Kaya ako kasi mag-schedule ko kay August, September, makanyan. O July, Oo, August.aya ko rin August, July, August, September. Makanyan. Kasi yan ilan, naman, uh-uh. Mama Julie, yan naman, Oh. yan naman kahit naman perfectong tao, di ba? Pamisa-misan. Siyempre, Natural mo Ating- ito. atin medyo lilisbag ya, siyempre. Ay, basta balo mo yung kasalanan mo at biyasa ka man yan tao Wow. na hanapin. Kita-pita Wala naman kahit perfecto. Yan, yan. Tsaka, parang, ayos mo ito. Gana-ganang tao naman, may kamali eh. Yung wala namang tao importante perfecto. ka rin, mahalaga, hanapin. Diba, Kapogi? Basta yung Bala mga na nga pong importante. yelin, ano itang importante sasabihan ko. Ali, yung importante kay na pong blood, enjoy. Enjoy. Ali, basta-basta enjoy ba? Kailangan niya kamangin. Hello, apong Julie, apong Basta ka blood. mangalingwan. Kasi- Di ba? Wawa pong Edward. Enjoy mo yung sarili mo. Enjoy ka mo. Takay ka nito. Enjoy. Balo mo Miss. naman ang gana Sarili na hanapin. mo, Limitasyon. Abang mabiyeta mo pa, mag-enjoy tamo. Pero, na sabi kung Totoo. kapilang tamo, ang kakini, di ba? Balo, ang Totoo pilan. ito. Etang palabalo, minsan nabalitan tanan, ikay, makanyan, di ba? O mabigla. Wow. Makabigla. Kaya Uy, kailangan- balo yo. Aliway mo yung makabigla yan, Kapogi. Yung makabigla, ngayon eh. Sabi, Itang yata mo balo, yung malyari. Kasi kintutugi po may gumpisa in Russia, Ukraine, Wow, Israel, itigpigagan Palestine, Gaza, ne. Boto Mo balo kanyang kasi Nabari, lalaban tayo na kayong kain kayong pagilaban tayo ng katamo kahit sa South China. Puta, tamo balo, miras ng tamo. Istong may karas la rin, happy no? Kaya naman. Happy na. Itayong Kaya pinipya ka maragula kayong buong mundo kasi. Ito mga regula bansa na milalaban. Alata mong kay karela. Pero once na yung nga kalaban tamo, itang manundang matutudaga iganti. Tapos si ikatamo. Totoo. Para mo, promise land niya naman ng Pilipinas. Totoo Pero ito. Silang ano niya yan Mm-mm. Lawen nyo ganaganang bansa, yung Pilipinas siya mo da ka na suporta. Pag lawen nyo ganaganang buong yato. Kaya Diba? kasi. Bating Pilipinas mo yung pagagawan ka na talagang mundo. da ka Buong susuporta, mundo. di ba? Kaya buong mundo yan. Kaya sana naman, malilyari to. Ne? Bala mo, anyang may ninap ko. Palo nung no ka rin Kasi tsukata Bella. Pilipinas. Sobra. Kakaiba nga pa na. Kaya Kasi datang niya talaga yan Datang niya yan. Tamo balo yan. Datang niya yan. May tapin Baka sulat kasi yan. Lang mo itang dilub yung daratang niya. Abod na daratang itang mga nito. Posible. Isipan mo na, Kenny, in Europa na inang Espanya, isipan mo na kitang milyari nga ita. Totoo. Yung minuran yan ang tinok ng minuran yelo. Oh. Diba? Kenny naman, Sobrang ma'am. dilubyo ito. Kenny naman, ala naman tsunami Kenny, pero ala namang Buga mo. Mag-alisus ala. Mag-alisus naman mag-alisus Kenny, pero may galisus Kenny. Sabi ko na normal ini. At saka, Halina, wari, Mama Julie, nung nga Matali. balitan may, yung Espanya. wow. Kanyang atyo kami, Ken. Kanyang summer, summer na summer. Mm-mm. Wala mo, migdagat siya yung kay. Ito, Albog. dakala, normal. Sabi Halina. ni piningabi ako. Sabi na, umakanyan ngayon niya nga karagol na pa magbayo. Bayo na nga niya, gana-gana. Sabi ko, Diyos ko nga ako na. Kenny, alam, dinubyo talaga,
Kapogi, malambot na ako kaya ala. may kitna ko 20 anyos kaya ni. Alang dilubyo ni Ala. namo panahon na yun. May kumpisa niyang itapin, nga may kumpisa kaya Pandemic ay, niya. yung pandemya. Di natangita. After nang di Panibatin, natangita, panibat ka na rin. May kumpisa na nga. Lulub na itang hanggang ganaganang ganang. Ibig sabihin, Tang silap. masanting tok lang kaya na po blood. Na? natutusin masanting tok ng king Europe. Talaga naman. Tutusin. Balo mo, sabihin mo sa nung tingkong atyo ka ng Ken, France, atyo ka kaya Espanya. ni Europa. France na Madrid, kaya ng Espanya. Mas Masanting masanting pa to kaya na. ni kaya sa atyo ka kaya Philippines. Mas safe kaya ni kaya sa akin. Safe. O na yung alina. Kasi tinang lultong kaipin eh. Talaga? Wow. Atina kasi magtaka ka kabud na mo migka ipu-ipu king Italia. Kay miras kene ting ipu-ipu. Wow, Ay John Kenny. kabud namin ala akong first Tornado time mga arkul. tornadong mga dagol. Dati la naman yan. Wala. Ala akong balo. Pila na akong banwa kene. 15 banwa na ako la. O minuna ka ako ne. Ngini sabi Kaya ko may ba't gitna atin ako, mo rin palang 23 ipu-ipu anyos ken. na ako may gitken. O di ba? O alang ipu-ipu nila kung ala namang kay kitang kaya nga be ako ating nga akong bagyo kene pong ipu-ipu. Ala nga no, ala Alang mga argula kaya, lang mga argula babagsak sa yelo. O ngeni atin. Oh, sintagol lang pilota. Bola ng Tsaka- pang tennis. At saka Papa Blads itang Kenny. Oh? O ba't detan lugar a lalbog Kenny? Hinoman datin lalbog. Yan nilalbog na nga eh. Kabud na lalalbog. Kaya sabi ko, ay Kenny mong lugar mi ngay niya, bundok na yun, dapat lumbog Kenny niya, limbog. Limbog, may nervyusan ko. Bundok na yun ha. Sabi ko, limbog. Biglang dinagusgusing Danom na yan. danom. May nga nervyusan kami. Siyempre, balo mo naman Kenny, wala naman kay. Makasaksak nga nga gana-gana niya. Hey, may mulay nga ba ako. Pema danong din kay. Mga kuryente kami, makagapang lang kisamiento. Kaya wari, madali. O, di ba? So, yun tayong kaya kailangan. Diyan paminsan-minsan. Kapampangan niya ba yung Marie? Ay, tiyan na yan. Tatranslate na kanyan. Ay, malapit na ako magkay. O, sige na, magkanta na ka. Mayaos na ako kayo. Lapit na yun. O, magkanta na ka. Magkatata na kayo pa. Sige. Mga doa mo kayo mo na ako. Sige, Yan Apong na ako Blads. Miminga na. Ingat ka rin, Mama Julie. Sige, Magpagaling sige, ka gusto sige. na. Wow, Uy, Ngelin, eh. control. Apong Kanta na. Ngelin. Idol Sige, kay sige. Kuya Ngelin. Ang galing magkanta. Pares dan ako mga idol. Umaladas siya po. Mga buladas ka pa, magali. Diyos ko. Kanya-kanya kayong genre. Minano ka. Marinig baya po blood. Who's falling in love in a hurry? Who's give their heart much too soon? Katulak Mama Julie. Kunay masaya. Just play them to bars of stardust. Just hang out one silly moon. They could turn love to just burning when they should be playing it cool. I used to love, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool who's falling in love just like schoolgirls, blinded by rose-colored dreams. They build their castles on wishes with only rainbows for beam. They're making plans for the future when they should be playing it cool. I used to love, but now I understand. Ayun, nausap ka na ako. Shake the hand
1/4 Gaya siyang na. yata. Yata 3/4 siyang kanta. Mamaos na lang. Saguli mo. Shout out, Marie in KSA. Mama Judy. Ciao, Lacsina. They're making plans for the future when they should be playing it cool. I used to love, but now I understand. Shake your hands of a brand new fool. Thank you, thank you. At yun po mga kaibigan, ang tawag ng ano. Sayang. Hindi sa Tawag ng tanggalan. Oh, meron pa. Tawag ng Hinaus- tanggal. Ay, hinaus- tawag ng Nawas tanghalan. na ka. Meron pa. pwede ka Apong pa. Blood. Ito pa. Siya na lang. Karata pa tayo. Ito ang Yes, favorite yes, ni Apong Blood. Yung favorite Mm-mm. namin. Pang With Sunday po. Mapi, hello Mapi. Thank you. Yung- Ano yun? Yung la. Lay, lay, lay. Lay. Lay, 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 lay. Basta yun ang favorite ng kakantahan na Ah. ang signature ng Apong Blood. Ay, ito ang ating Julie. Wala. Ay, Sana yung Sweet Tagalog. Sunday. basta yun. Taba. 10 million viewers. Hello po. Ang daming tao. Taba ulit ang kakanta mong Julie, mo. Wala na yan. Apo, amo na yan. Amo. Amo, itanga mo. Amo, saguli. Sige, Apong Blood. Sige, may. Ang sen. Girl, you're always on my mind. No matter what the future Karila na po, sir. holds, I know you're a girl to me. Mering lako. Fine, it's always on my side, and whether it be right or wrong, that's how it's got to be. I try to be the kind of man you're proud to call your own. Treated you as nice as I know how. Give you anything you want, anything at all. The greatest gift there is just too small. Honey, I brought you. What more do I need? My life is complete and satisfied. Honey, you're my bride. Dana. Napatugot mo ka. Saguli na mo. Pamilyari. Pamport niya mo, amo. Puri niya mo. Kapuri niya mo. Na mo. Ang kapurt na mo. Kapurit na mo, mama. I'm proud to be the kind of man you're proud to call your own. Treated you as nice as I know how. Get you anything you want, anything at all. The greatest gift there is just too small. Honey, I brought you. What more
on my mind. My life is complete and satisfied. You're always on my mind. Yan. Merry Christmas, Club Shoutout. Ayun, yari na ako na eh. Yari na ako. May yari Gulay na ako kanya. Ayari niya rin. Ay, salamat ha pong Vlads. Mimingat ka na yan. Ingat apang Vlads. Mama Julie na yan. Ako Vlad, salamat. Dakala salamat. Ingat. Thank you. O yung Eli na yan. Oo, salamat mo rin. Magpakagaling ka mo, Mimingat, Mama mimingat. Julie. Salamat. Ayan, thank you po. Bye. Ako Vlad, maraming salamat. Thank you so much sa yan. Yes. Bye-bye po. Ako Kapogi. Bye-bye. Sige, take your time. No problem. Ano? Yan. Ay, Vlad. Thank you. Dakala salamat ulit. Apong Eli. Uploading. Apong Julie, Apong Eli, sabihin nyo kung kaya kayo na eh. Wala akong problema. Eh. Yako, okay mo. Sige, sige. Yapong Eli. Makanano. Pwede ka pa. Apong Sige, Eli. malyari ka pang kay. Few songs pa. Sige, few songs tap Pag Sige. alita na pwede. Pwede naman kay so, Apong Eli. Sabihin nyo mo. Take it away. Take it Pagpakay away. ko mo W8. Mangko pang kamuti. Go. The strands in your eyes, the color of them wonderful, stop me and steal my breath. And emeralds from mountains, trust towards the sky, never revealing their depth. And tell me that we belong together, dress it up with the trappings of love. I'll be captivated, I'll hang from your lips instead of the gallows of heartache that hang from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's true sign. And I'll be better when I'm older, I'll be the greatest fan of your life. And rain falls angry on the thin roof as we lie awake in my bed. And you're my survival, you're my living proof. My love is alive, not dead. And tell me that we belong together, dress it up with the trappings of love. I'll be captivated, I'll hang from your lips instead of the gallows of heartache that hang from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide. And I'll be better when I'm older, I'll be the greatest fan of your life. And I dropped out, I burned up, I fought my way back from the dead. I tuned in, turned on, remembered the thing that you said. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide. And I'll be better
the greatest fan of your life. The greatest fan of your life. Yo. Upon your life. Ayan. Grabe. 9 million viewers. Hello po sa inyo sa mga naka-BG. Shouty, shouty. Sige lang. Broy. Yan. Akili. Thank you ah. Practicing ko lang Tagal ko nang di kinakanta. Waited well in photographs, you and me, first dance. Our eyes are closed, we're lost in one sweet embrace. Since those days the world has changed, but our love remains the same. God knows we've had our say of saving grace, and I'm proud of all the blessings you have given me. The mountains we have climbed to get this far. You learn to take the laughter with the tears after all these years. Kalimutan ko ng tono. Make it feel brand new after the times that we walked through. Against the wall, the devil knows our fate. In the house we made our home, with our children's all grown. Precious moment, time cannot erase. Make me living up and down the gypsy highway. Season that we had to share apart. Somehow in my heart, and I'll always keep you near after all these years. After all these years, you stood by me the days and I was gone. After all these years, you sacrificed, believe in me, and you stood strong. Cause without love, there's nothing left to fear. After all these years. Ngayon ko lang ulit na kinanta to. After 4 years. Si Ma'am Cecil yung nagpapakanta sa akin dati nito. Mega love shout out. After all these years, just stood by me the days and night that I was gone. After all these years, you sacrificed, believe in me, and you stood strong. Cause with our love, there's nothing left to fear. After all these years. Apo Gele, di ba kinakanta mo yon? Masakit na rin. Journey, di ba kinakanta mo yon? Oh, kanta na lang din.
Ay, ni pa yung meto nga masakit na kanta niya. Journey yan. Nakasakit na kanta yung journey ngayon. Sige. Meto nga pa karang masakit na kanta niya. Ganda mo niya akong Jules? Turn down the world tonight. Neng Oh, katas. Diyos ko, kasakit na yan. Wala na excited ko yan. Taglumen. Caught up in the living, getting through each day. We know that tomorrows become faded yesterdays. Are you slipping away? Lighted by our schedules, rushing here and there, become strangers to each other. Miss you everywhere. How did we get this way? When the loneliness becomes too much to bear, get this merry-go-round, tell each other we still care. Help me turn down the world tonight. Take a quiet moment, somewhere we can unwind. Losing touch, we forget to take time to share what's in our hearts. Speak what's on our minds. In the silence, hear your heartbeat next to mine. Baby, help me turn down the road tonight. So much information streaming at us fast. What I really need to know is we can make it last. I wanna keep you close. We make commitment, take responsibility. Why do we let them come between you and me? That's when I miss you most. We gotta take this night, throwing our love all the way. Before a moment is gone, baby, say it's not too late. Help me turn down the world tonight. Take a quiet moment, somewhere we can unwind. Losing touch, we forget to take time to share what's in our hearts. Speak what's on our minds, far beyond those, with your body next to mine. Won't you help me turn down the road tonight? Turn down the road tonight. Help me turn down the world tonight. Take a quiet moment, somewhere we can unwind. Losing touch, we forget to take time to share what's in our hearts. Speak what's on our mind. Turn down the road, tell me turn down the road tonight. In the silence, hear your heartbeat next to mine. Baby, help me turn down the road tonight. Diyos ko, kasakit na. Yung katas niya. Ano yung Katas kasakit ng na. kanta ngayon eh? Matas siya. Batas kayo. Neng Grabe. Matas ka boses. Taas ang boses Stupid. niya pong ano, Eddie, no? Magkasakit. Sa akin okay Parang lang kasi pakiramdam- ano.
Ang pinapakinggan ko yung mga boss nyo, taas, grabe, Sapong Ele, grabe, taas ng boses, oh. Apong Ele, Kahit matas hindi sa ako boss. senior, Kasi Rapong Ele, matas nga. Mataas pang ang kanta na lalaki to. kasi talaga yung Pag kanta hindi mo niya. sa pinractice, talagang mabibitin ka. Buti One of the hardest hinihintay ko yung song. hininga mo, Apo. Apong Ele, hinihintay ko nga yung hininga mo yung, parang gano'n, wala. Dire-diretso siya. Wala. Yaman na Mabilis kaya. yung kanta na. Sige, ako ko'y bababa muna at ako'y maliligo. O sige. Oh, sige. So, Hindi ko sige. sa agli. mandilo ya pa yapong Eli. Apong Eli, thank you, Next time sige. pa si Bayo. Dakala salamat. Okay. Salamat na Apong Okay. Eli. Sige. Okay, Apong Eli, dakala salamat. Apong Eli, Yun. salamat din. Alam mo na, Apong Eli, sa na-meet kita. Wow. Di ba, Apong Eli? Thank you. Apong Eli, Sige. taka ako. Karini ako kanita kaya. Asagli mo, ako na mo. Bisabihan tao. Nano, Yawana. Nano. Ali, siyempre, may kami kingkain eh. Huli na kini ako. Ali, okay mo, anak. Anak ka na ako. Bisan mo yan. Ay, ako sana yung mama. Kalagad mo. Wapin. Oo. Kami kasi nga doon Apong Edward, mikit kami, dakal kami. Kaya pinay-kiyatrit. Buri kayong itrit, talagang Kami, kiyatrit. apat kami mo. Kami dakal kami ni Edward. Apat kami mo. Oo. Yung Dapat tama. mumo namin ta kami kay Starbucks. Ano yung bitin. May kain Kaya pa. kontento. May Kaya, kang get ang May Japanese. kami. May Kaya Japanese kaya masyadong kami. kapangta. Diyos ko, Apong Julia. Kasi ako sana talaga mamakan eh. mas buri na pa nga Apong Edward tang kay, tang... Tang turo-turo. Yan. Ala naman. Ala naman Toto Eh? Beats King Kai. King Ano Marky. Totobits? Angeles ati Alati. ay magalang atid. Karin na Marky kami kanyaman. minto. At saka kami Marky kami mo. Marky. Maraki ala ka rin. Sosyal lang niya. Social lang ang Pang dayo. social feeling kaya ka rin. Yako kumayang ang kareta. Minta ako karetang turo-turo, kitang king magalang, kitang Retang Toto Beats ka rin eh. Retang Toto kita Beats pagilid-gilid palengki. Oh, kitang patang nagluto eh, giniling nga po retang bakbit de tare manyaman. Totobits ka. Kaya mura pa, manyaman pa. Di ba? Dalami Kasi kayong... sige, tipa ako sa agli. O sige na. Wow, Sige, kasi salamat. Sige, Eli, ingat. thank you. Sige, Salamat, sige. salamat. Ingat mo din. Ayan, Apong Jules. Kwento tayo na Ali. pa mo. Total Oo. kay. Ba, may kapila na akong oras. Okay. May 3 hours na Ano ako. na? Isakto mo na yung 3 hours. Baka nita kahit tingka pang 20 minutes. Yan. Tingka pang 20 sige, minutes sige, para sige. 3 hours siya. Bantay na ka rin masyadong Okay. mapuyat. Anyang ikatang ikit, kata talaga may kapagkay. Kasi Busy ko. busy ka kanita. Sobra akong Busy busy. ka. Nakabisang makanita Apong Edward. Ako tanggap show talaga. Yan, Nabisang tanggap kaya siya. Kapon Julie. May Kaya kain ka. tin- Pag may Ne. sira. Alam naman may sira. Siyempre, itang banding talaga Kapon Julie, di ba? Alam mo naman nasabi. Siyempre, atin yung disadvantage, atin yung advantage. Advantage, Kaya, siyempre, kumita ka. O yung disadvantage, siyempre, mo kami masyadong banding, di ba? Ako Ito yung banding masakit. masalese. Itang andyang kumari ko kaya manikit po itang inanak ko. Wow. Di ba? Wapit. Itang sabi Wala ko kayo may niya kapunta karas karya Apong Edward na makanano Wapit. kanini nga ako. Ay, Okay. ate ko pang buring puntalan. Di kim Bicol talaga dito kida ka sana, talagang durutan Wow. talaga sana. Bicol. Kida ka Bicol, punta lang kay Ibarline ng poy kay. Ang po di kay Big Boy. Then punta lang ko lang poy Papa B na kamukha ka ako. Kaya, tingnan naman na, doon ka lang sa kabilang bundok, di mo pa ako pinuntahan nga na. Itay, kay, itay number 1 yung salita ka ako. Ikaw nga na makanyan. Kung sinabi mo sanang susunduin kita, sinundo kita. Ang ano niyan, hindi mo ako sinasagot. Tumatawag ako sa iyo hindi mo ako sinasagot Ay, kaya makanyan, sabi ko magsisi. Big Boy, taga Bicol lang mo rin. Taga Ali, Bicol at lang. yung Manila Big Boy. Imbalak okay. mi talaga. Punta lang kay pa Sharon. Once ko ang Sharon, Sharon. Majestic. Wow. Ay, punta lang mi kasi kababayan la rin kasi ating muna man bisang makikit ka ako itang sinopang ko ka rin king Bicol. Buri na ako nung aking personal tang matuwa. Kay, ako rin miras ka rin. Ay, Barline mo rin ako rin miras kang Barline. Bicol Laguna la rin, dire-diretso.
ako rin may Tama. punta karet ng kapatid ko king King Cavite. Ako miras. Wow. Ako rin miras Bulacan. Dakal ko apuntalan. Pero yung metong ko mga apuntalan ni Tapin, importante takara ni Raymond Dumeg. Recording. Oo, kasi Diba? kaya ka, recording. Recording ko. Number 1 niya ito kasi Siyempre, pintalan kita. pala mita. May bug ko na yung mangyapuntalan nito. May bug. Yung nga mo talagang kinay. Sabi ko, Di ba, ating ka service? Ating ka service kanta, di ba? Ating ka service. ating kong service, yung service ko. May kaya talaga karetang tinanggap kay balo mo na. Tinanggap. Sabi ko, ali ako makanya ni ako tatanggap schedule makanya ni ako agyo ako. Ay ali na keni. Sabi ko, hinay mo nga ako makanyan kasi ate kong aliwalakad na ako. Itang humanitarians makaset up ya talaga ito. Betong niya na mga aldo ito. Pero itang show, abak ka panapon bengi. Ay, lako pa inawo. Kasawa Ate, mo. Kasawa mo sabi, kasi. Nabisa. Sabi ko makanyan, kaya tutuking ako. Nung panagalang ko mga ako itang, sa bagay ako, buri ko Panakitan. magbanding ko kaya kayo. Panagitan nala naman nun. Itang oras may sayang kasi dapat daw ko apuntalan. Pilipinas siya, hindi malawak kong pintalan eh. Ako naman pwedeng i-stack yung sarili ko kaya kayo nga ako. Totoo Kaya ka. pwedeng i-stack yung sarili ko kasi okay na itang atlo, patayal do, tamya, beabe, okay na ito siguro. Totoo Ito na ka. mga liwa, ako makanyan. Ay. Totoo ka. Ala na, anyang minulik ya, ay nga na akong ampin. May tampo ya ba mga ano. Ano makanya, no? No, rin ka matudtud na ako. Pero may kapag-banding kayo kanita, di ba? May kapag-banding kayo kanita kayo di pa pamilya. Abi Oo. ni kay Ace. Dela ako Ako naman pintang video king- kita. Live. Dela ako laking king Pangasinan. Ita, may katlo kami ngaldo. Pero itang... 3 days kayo ka rin? Eh naman may sayang itang kay. Dapat, yung gawa ko pala. Banding yun. Dapat pala, may set up kung parminggu man lang ka ng kapatid ko, ang pamilya ko. May kay kami. O na ngali. May reunion kayo sana. Bas kasi Ita kasing schedule kabud na mo kung schedule makanyan. Sabi ko ba, nakman mag-show nga ako, magbakasyon ko. Kaya de tangaliwa, dakala sasabihan. Pag show de nga, makanya na natakay. Mananababayaran na. Ita naman, wala namang problema ka ako. Kaso mo, sana, kasi balo dakal mo na mamaninaya ka ako. Di ba? Ano nga kayo may labas na ito? Wala namang problema. Na maulit. Ngayon, Next i-line time, up ko na balo mga mo na. SMS. Balo ko na. Kaya mo na. I-manage mo na yung mga punjuli. Wow, Pagmakanta. kasi ako. Siyempre, dakal ka rin taong buripon ka lang. Kahit kabanding mo lang mong mapinangal do, di ba? Wow, Metong aldo. Okay na ito. Kwentuhan. Tsaka, ilang munta ka ako. Bitin niya talaga. Munta ko relo. Bitin niya. Itong man. Bitin niya. Bitin Bal niya, mo, para pero- na yung kipitang upload mo ng Chutam King Conception. Para na yung kita. Talikya. Pahanto ng kipin. Paano kaya kabit? Ay, Chula Kenny pala. Chula Kenny. Kitang Ako. iPhone. Kitang iPhone mo. Tame wala. iPhone mo, pig video nitang pangunakan mo, di ba? Wawa. Chula Kenny reto. wala ita? Asa ko kaya. Chula Kenny. Ako ay upload. Deta pindeng gawang ko ngeni. Mag premiere ko. I-premiere ko ngan. Ako lapap. Chula Kenny. Sayang Basta lareta Kenny akong Julie laptop. kasi memories mo lareta eh. I-upload ko lapin dito talaga? ngeni. Kakalingwang ko lang kasi may busy. Kung makabala, hap-hap ko Tutukan lang. niya. May din naman siguro, di ba? Chula Part Ali. 1, part 2. Deta nga liwa, Kumanta. pasok ko kaya ka. Deta nga liwa. Ika nang bala mag-cut-cut kasi dakal naman deta eh. Dakal. Pwede mo. Chuta naman ngan ka rin. Pasok ko. Kaya sa upload mo na lang kay YouTube. Pwede Pwede mo mo naman dinan kay deta. Kasing kadakal. Napang kadakal detang pintalan ko. Retapang dakal la. Makastak la kayo niyo. Tambak la. Manano ko kayang si Kaswan din. Premier ko. Kaya maglaang kumeto nga parang minggo kanini kening YouTube ko. Mag-premiere ko tsaka ako magpa-premyo. Premyo, makanya. Kapila ka magpa-games, magpa-contest, kapilan.
Happy ni, 16,000 na ako eh. 16,000 na ako kayong 16,000 na ka. YouTube. Mm. 16. Ikapila na ka. Mm. 15 na ka. Kaya ko pa, 14.4. Ma- Okay mo, Ate Julie, no problem. May panagal ka. Ako naman kasi masyadong pupush yun eh. Kusala rin. Ano yung pupush? Magkay. Balom Bal mo sa ano ka rin ko managalan, kin short video ka rin ko managalan Short follow video. subscribers. Kaya ko mag-upload. Marakal ka rin. Ngayon, ibibisita ka karetang link ka, baba ko kaya kayang messenger. Punta lang mo reta sa asopan na kareta. Ay, naman antik yan kay. Kasi dinikit ka lagi karela, di nandaw. Bananas. Siya lagi nang Ali, makapresent ka rin. Sige. Mm-mm. Wow. Sayang mo rin Pag ito. ko busy, sige. Ba. Patagya ka busy, talaan ka gawon. Pasyal ka. At saka, ako July, pala na ako kulang po na rin sweldo kayo. Pati na yatang 8 months. Kaya Na mo yung kamedi mo. kung sakali masayang nyari, di ba? Pamasko. In case. Uwa. Ali, mag-live ka hanggang Kasi mag-upload, makakit lagi ko Wait mag-upload. ali na ka man. Ali ka kasi tinggang upload. Gaganay pa. Kasi diyang yako. Ali ko. Kaya may kahit ang kusina ko, Every kaya day. upload 3 weeks. Ay 1 month. Kaya ako may kapag-upload. Nakalingon ko. Kaya ito. May Hindi mo tayo siya kusina ko. May Inali. mo tayo siya. Nung wala Ay yun bisa. Okay mo ito. Kasi sa lagang zero na alisin nga may gagana. Ali, At least may ati kasahod naman. ka. May kasahod Ati ko. niya. Atin niyang bububus ka ko kay YT. Atin niyang Ah. bububus. Gawa ko na nga nga gana-gana. Ala talaga. Hindi nga kami, sali mo na eh. Ano yun? Importante yapon, Julie. Mari! Yan yung kaya ka. Importante yan. Importante yan. Ini mo Julie naman Flores. talaga yung kaya ko. Ita pang backup yan naman ita. Ini naman ni Marie naman itang kaya Mm. makanyanyari. Huling may kapag-upload. May busy ya. May- Yung ano problema talaga? ka rin kasi, Denny, magkaila itang, balo may itang mirror. Itang mirror, balo ng lolo. Ay, patsemig mirror ka rin, yapi na. Madali ka. Naburitang mirror. Itang, Ay, tangkaye. Oo. Tang sabay adwaming. itang gagawan. Wow. Di ba kanita, pisa bentana kanita yan, kanitang atsukpaking kapila? Di ba? Wow. Bawal ita. Wari Oo. in-stop ko na. In-stop kita may avoid tamo. Ngayon Wow. ingka ko naman, kaya miniror ke kenin po kitang kusina ko. Miniror ke, misan. Wapin. Nangikit na yung whitey. Takay ako pa mag-upload. Sabi na, siguro asa mo niya kang Julie Flores Francing kusina ngayon yan. Siguro. Ah. Dili na silip ng busbus. Silip na. Kaya gan pamparehas ken channel. Pero sayang Like, niya rin yan napon, Julie. Pagpagalan memory niyan, di ba? Kaya mo naman. Yan ang kusina. Try ka. Mag-live ko muna naman. Ako yari na sa kaso. Focus ko niya. Ay, Apon Julie, sikasya mo namin Julie Flores France para kaya naman. kasi ining talaga yung lagyo mo. Wow, kasi lagyo mo yan eh. Hindi na mo. Kaya Mas okay. mas okay ka pa kay Julie Flores France. Amo Mas pala. kilala da Kenny. No ka rin ka kanyan. Ngayon Sapa, Kenny. Tarlac, katuna ko bali ay no. Kenny ko. At yun nakakarin kumari ko. O basta, katuna ko Kenny. Kaya be ako na. Sa pamaragol. Kaya be ako na. Oh. Kaya be ako na. Julieta. Wah, kaya be ako na. Okay mo. Di ba bilang kaming muro ng docking guy. Ay, Okay mo. Okay na kayo. yung Pampanga. Okay na kayo. Okay na kami. Ay, alipa may okay na tangalo akong Julie. Siyempre, alam mo naman, kailangan talagang kaya. Okay na may akong Julie. Ditak-ditak, ma-solve ya rin ta. Ito yung importante. Uy, itutusin na yun akong Julie. Sweldo na ako man. Sweldo ko, alam mo rin. Balo mo na, pamayad king, balo mo na kita. Pamayad kuryente, pamayad internet, magpakabit ko rin internet pa si bahay. Siyempre, kailangan yung internet, ako pwede nga lang internet, di ba? Wow. Kaya ako pwede. Kasi, Ano kaya Nini? pangkabuhay. Ha? Ano mo niya yung Nini? Oh! Gagamitan kayo eh. Obrahan mo niya Gagamitan rin Itang baka Wa, tamit apo, magkasweldo kang regular. Gagamitan kayo ni mag-live ko mo rin. Ano yung, di ba, minsan kasi mag-live ko walang tao, di ba? Kumbaga na ako makapag. Pero, upload kayo ni. Kung ano yung upload kong Facebook, save niya mo rin kayo ni. Mga tayong gagawa. Kasi sayang niya eh. Yung music me. Itang luang aldwa kang oras may music. Music me. Itang non-stop. Kasi may abantayan. Music me. Dakan naman lungob. Yung importante rin talulob. Itang, check ting. Yang adwala rin manalbe kaya ating. Ting lulob.
Ya, kumakanyan gagawang ko. Putang busy ko nga ako ay. Patugtog ko. Mayakad mo ating yung 100 views. May naamig patugtog ko mo 200 views siya. Sisela na ako mo kanta, di ba? Abo. Tita. May tutok na nga ni active. Kasi para maka-active ya. Oo. Activated ya. Live kang live. Luluban da ka din tao. Ay, chuya papalaya pong Edward. Ano. Siyempre rin tao nga liwangan dito makakilala kaya ka. Check da ka maka-live. Bisa ka tali lungubla. Check da ka. Sagli, pala speaking. Ikis. Bigit kayo? Bigit tayo kaya ka? Pintala na ako, ana. Pung malagong dili, ana. Alikit kayo na Malibe. minsan. At saka nga po Merry Chris. Ka nga po Merry Chris. Mumutaya rin ka rin to. Kanyang Wow, oras. ikit kayo. Bisa pupunta lang kaya po Merry Chris. Ano yan kayo may tsempuan? Sabi ko, PM po niya, ingay niya ako. Balo naman, friend ko naman yung Facebook minsan. Basic. Kasi minsan, balo naman ako yung Julie, di ba? Kaya, pero minukit kaya ka. Sabi na, ako talaga makapag-upload ko mga ano. Makapag-live na, ano. Madalang niya ang mag-upload. Importante nga ako, aga nakamurugo. Sabi ko, na smiley. Ay, nakatula. Amis na nakapo, nga nakako. Ay. Siyempre, alwanit ang dati kanita na yung Julie na ikatami biya kanita na kasayang ini, lana kasi. Atita ng kanya-kanyang Balo mo, Tay. alam mo ngayon. Alam mo ba ngayon, para maintindihan ni Mare. Alam mo ngayon, noon yung samahan namin, Mare, solid talaga dito sa mga si YT. Yan sila Maring Agnes yan doon. Sa kabila ko naman yun. Ito Mare, itong si Apong Edward Lacsina na to. Wala naman kaming grupo-grupo. Wala kaming kung ano-ano. Ano lang. May grupo siya. Wala may, sa GC lang yun. Pero wala kaming team-team na gano'n na ganyan. Na kailangan namin ng alam niya po, Julian, na obligasyon. oo, tama. Yun ang Ano ayaw lang namin. kami pag sinong naka-live, pupunta kami, present Punta kami. Doon kami magkakaibigan. Ganun Pero lang, talagang ganun. ganun lang kami, Ma'am Marie. Hindi naman abang panahon Pasko, ika nga, meron ding bagong taon. Apon Julie, maliit lang ang mundo ng Facebook, YouTube. Diyos ko, magkikita pa rin tayo. Kahit Magkikita anong pa mangyari, rin. magkaaway man, hindi magkaintindihan, magkikita pa rin tayo. Ganun lang. Oo, magkikita. May Kung mangyari. halimbawa may yung dating ayaw na sa'yo, tapos pumasok sa'yo iba ng channel, makikita ka pa rin niya sa gusto niya. Kasi kahit alam mo, iba ng channel niya, alam niyang siya yun, at ako yun, alam ko naman madami pang pumapasok sa live ko na dati, alam ko yan. Dati talaga. Pinoy Nakikita Trending, ko yan. hello. Hello, Pinoy Trending. Ay, wala siyang jacket, Tapong Edward. Yapon, sige tayo. Ayan, wala siyang jacket. Siguro matagal na siyang Pinoy Trending, salamat po sa pagpunta nyo. Ayan, so, kasi malit lang ang mundo ng YT. Yung noon, 2021 ba tayo nag-start? 2020, 2020, di ba? 2020 tayo, pandemic, di ba? 2020, tas 21, 22, 23. 3 years na tayo. So, magpo 4 years na tayo sa next year. So, 4 years na, di ba? Ganon din, ganon lahat. So, dandyan pa rin tayo. Pero yung mga iba, yung iba naman kasi yung iba na nag-aaway talaga sila. Away-away. Huwag natin i-entertain yung mga away-away na yan. Ngayon, kung ayaw kang kausapin, wag. Di ba? Oo, ako, Julie, willing naman ako makipag-usap. Si kinakausap ako, pero ganun pa. Si Zelji, nag-friend niya ako. Uy, kumusta na si Selji? Ayun, nag-ano pa rin siya. Facebook siya, minsan nakikita ko sa Facebook. Nagpo-post Sa din siya. Facebook. Parang nawala na siya. Parang Oo. iba na yung niya. Hindi ko na nakikita Selji? sa YouTube. Oo. ko na nakikita. Zelji. Miss Karen ni Zelji. Selji, Kakulitan na yun supportive nun. Siya pa. Ay, alini yata. Zelji. Wala na. Aliwanay lagyo. Kaya ni, Marata TV. Marata TV vlog. Marata TV. Ay, bala lagyo ng kanya. Ako ni bala, basta bala yan. Bala na lagyo na. Zelji. Ayun. Nakiramdam ko po kaya kayo ang Kapampangan niya pala yabe. Kapampangan niya pala Pinoy. yung Pinoy.
And Pinoy trending, Kapampangan Ay, ka? Pinoy. Kanto ng Kevin lagyo mo? Ay, ako makapalo sa, ako makasubscribe kaya ako, subscribe na ka na eh. Ayan, Subscribe ano me. na ako kaya ka. Pampangan niya pala. O, Wala lang, ine-active. i-subscribe Ine-active lang si kita. LG. Alin na yung kit, ne? Ay, Ay, ni-active. Ay, kalambat na na. 11 years ago na nga lima ka live. Ha? 5 days ako mukbang. Kapampangan ko Ini. po. Tiganaw ka rin kayo po, ha? Pong Pinoy. Trending. Babagay pa itang channel ng channel kong metong. Kasi mag-live kong Kapampangan Kenny. Pati ka Baka channel? nitapos Kapampangan. Ining channel ko metong. Oy niyo. Alayang kayo. JFF Kapampangan. Ayan, may follow na, may kaya na ako kaya ka. Nag-subscribe na ako and Pinoy Trending, ha? Salamat. Ay, niya po. Punta Kenny. Hmm? Ma'am Marie. Ayan, Angeles ko po. Angeles siya ka na po, Julie. Away niya po yung itong Nakala, salamat. Sige. Tayo. sa guli. Ikay ke Paano ako manalbe ka ring live ng hapon, Julie? Alam mo, pagdala na ka pala hapon, Julie. Ah! Lagi kumalbe yan. Nano kayo pong Opo, magkait ko Walang po kilala ko kanyan. na yun eh. Wala kilala ni Kevin yan eh. Anak Nano niya po pa tunay hapon, yung Julie. lagyu? Ha? Ma'am Marie, ayan. And Pinoy Trending, ngayon si Ma'am Marie, NKSA, yan. Kanita. Paki-subscribe na lang, no? Thank you, Ma'am Marie. Maraming salamat, ha. I-follow, i-subscribe na kita. Ay, nag-subscribe na pala ako sa'yo. Pang ano pala Yan ako, si- 327. Yan si Marie bukas 1K na yan kasi Wow. pinasok ko dun siya sa grupo. Ano namin yan. May busy ko po kaya nga obra. Anong obra mo? Ay na po. Sige. Palagay ako niyan jacket kaya kayo kasi dati na nga punta Lagyan na. niya. O yan. Bebake. Sige. O na yung Hintaya. sharing ka ako yan. Ay, wow. O diba? Aloy akong terso yun eh, hapon, Julie. Yapin eh, terso ko terso. O yapin yan. Pilta mo na yung malagyo. TBJFF. Dati ko nang kain eh. Follow, ay subscribe. O, makasubscribe niya ako. Kanta ko na pala followers, 36,000 eh. Yan yung pamonetize ko kanyan. Try kaya nung nanong kay, pani ako po mag-request kanta kita nga po, Julie, this girl has turned into a woman. This girl, Kaya ba na eh? niya. Follow mo na eh. Amo na lang kaya. This girl is turned into a woman. Ay lang, jacket. Sabi mo. Jaketan mo ko. Oo, ayan na. This girl is turning to a woman. Girls into the fire. Ay, kilala kay ni. En Pinoy. Kilala da ko po. Chuko king kain eh. Alam na eh. Diyos ko. Amo na. Yes, yapin. Chuko Chicago. Yapin ni kayo ni eh. Angin eh. Kamusta na kayo? Ayan. Pasaya mo si Hos. Ano? Hello din sa'yo, Kapogi at Malagong TV. Na-request na po, Julie. Ano yan? This girl is turning to a woman. Ay, sige, malabat tandaan. na yung alima kakayan. Yan, sige. Akala ko this boy is turning to a woman. This girl is turning to a woman. Ay ta. Sige, kantake po para kaya kayo. Ayan. Kaya next time, ini nga JFF ay niyang i-live ko. Baka pota mo ay live kay ni.
Or bukas? Opo, tanghali na ka busy. Pag tanghali na kang gagawin, pwede mo naman live. Punta na ako, busy po itong presidente na ako. Mary M. Gaynor. Ayan. This song is dedicated to all of you. Sun, wake up. The morning is over. The bed is open, warm where we lay. I dreamed of all night through of how I'd say to you all the things my heart wants to say. Last night you heard me crying, 'cause I had never loved man before. And I guess the tears were falling, 'cause the little girl was lost. But now love, I'm not crying anymore. This girl is turning to a woman, and I dream of this moment all my life. This girl is turning to a woman, and I thank you for your tenderness last night. I've never seen a man lying in my pillow. I've never seen your belly without a clothes. I can't believe these feelings I discovered. So I'm sure it's just what every lovers know. Now I'm offering you a make a promise, and if long and tomorrow, don't pretend. But right now I'm in love, and that's all I'm thinking of. And I hope this feeling never ever ends. This girl is turning to a woman, and I dreams of this a moment of my life. This girl is turning to a woman, and I thank you for your tenderness last night. And I want to love you once again tonight. Yes, this girl is turning to a woman. Brought to you by Datong puti. Dato Puti Soy Sauce. Yan. Galing, sabi ni N Trending. Yan yung gustong-gusto ni Train yan. N Trending. N Pinoy Trending. Di ba? Pinoy trend. Kapampangan niya pa. Taga-US siya? Taga-US siya po? US? Tiga Chicago yan. Nasa Chicago siya. Chicago. Okay. Salamat N Pinoy Trending. Ayan, shout out po sa ating 6 million viewers dyan po, ng mga nakatambay po dyan. Kung sino po kayo, maraming salamat. Yan, so Kung sige, nakikinig tuloy-tuloy po kayo. natin McGoy, no? Maraming salamat. McGregor. Mary McGregor. There were times when a woman has to say what's on her mind, even though she know how much it's gonna hurt. AJ! Before I say another words, let me tell you I love you. Let me hold you close and say this word as gently as I can. There's been another man that
that I've needed and I've loved. But what doesn't mean I love you less. Yes, and he knows he cannot possess me, and he knows he never will. There's just an empty place inside of me that only he can feel. Tell me the way to lovers, feeling like a fool. Loving part of you, it's breaking all the rules. Tell me the way to lovers, feeling like a fool. Loving your voice is breaking all the rules. You mustn't think you found me just because there's someone else. We were the first real love I ever had. Applebee's! And all the things I ever said, I swear still are true. Well, no one else can have the part of me I get to you. Tell me the way to lovers, feeling like a fool. Loving part of you is breaking all the rules. Tell me the way to lovers, feeling like a fool. Loving your fault is breaking all the rules. I couldn't really blame you if you turn and walk away. But it's everything I feel inside, I'm just asking you to stay. Don't be the way to lovers, feeling like a fool. Loving part of you is breaking all the rules. Turn me the way to lovers, feeling like a fool. Loving your part is breaking all the rules. Turn me the way to lovers, feeling like a fool. Loving your part, breaking all the rules. Tell me the way to lovers, feeling like a fool. Loving your part is breaking all the rules. That's the turn between two lovers. Ayan. O, di ba pisa berde pa nun din? O, di natang yun. O, apong kiss, kayo na. O, doon na nga apong kiss, sabi o. Apong kiss, Apong nanong kiss. balita kaya ka. Apong kes, ene naman comment oh. Dinala niya yata. Chuyakin. Apong kes. Chuyakin, Dinalang ka chuyakin. mo. Chuyakin, chuyakin. Atien, makikirandam niya kanyan yan. Apong kiss, Ayan, nanong balita apong kaya ka. O, tayo magparamdam. Comment. Apong kiss. 8 million viewers, hello po sa inyo lahat. 8 million viewers. Hello po sa lahat ng Salamat. nandyan. Ayan, hello. sa Oo, lahat. thank you sa mga naka-BG. Next song ulit. Yes, para sa inyong lahat, tuloy-tuloy tayo sa ating all-time favorite. You say it won't be better. Saglit, ating yung tutut-tut. Kaya Maria. Tarlac ko po. Tarlac niya po yapong yan. Radya ko arayat. Bitit, dita mo.
You say it'll all be better when we stop seeing each other. If you only met me first where you were free. 'Cause now you got commitment I should not expecting from you that you can give to me. Oh, but baby, can't you see I can say goodbye to you? No matter how I tried, you're such a part of me. Without you, I will die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Neither of us planned that we would fall in love this way. But since we did, why should we be apart? Sometimes some things happen that can never be explained. Now it's too late for me. I've already given you my heart. I can say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I will die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. Who knows what we choose when we choose to only love? Who knows where we do the things to do when we're in love? I know that you want to sit man, and I try to do what's fair. But how can I forget all the feelings we have shared? I can say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Without you, I will die deep in the heart of me. I know that you and I were meant to be forever. I can't tell you goodbye. I can't tell you goodbye. Thank you so much. It's dedicated to all of you. And of course, Bita mo official mega love shoutout sa'yo. Maraming salamat sa pagpunta Ibang mo. lahi siya, Apon Julie. Ibang lahi siya. Ibang Kita lahi. mo official, Hello. thank you so much, my friend. Long time no see, my friend. Ibang Bita mo lahi siya. official. Hello. Oo. Hello to you. Parang ano siya, parang civil video din. Okay. Welcome. Yes. Welcome. Nice to meet you also. Nakikita mo na yan, Apon Julie, si Bitamo official. Kaso siguro nakalimutan mo lang, sobrang tagal na rin. Kaya Bitamo official, thank you so much, my friend. Julie, Okay, sabihin, Bitamo. ikay pala ni Dadrick. Bibalik yan. Awa. Dadrick. Nakita mo. Bibalik yan. Napo na Ne? tsaka ako. Oo, nakita ko sa Napo. nagla-live eh. Hindi. Umakit siya sa akin ng isang araw. Oh? Nag-back to back kami. Mag-replay kaya pa. Anong araw? Anong araw? Check ko nga. Anong araw yun? Friday? Friday ba yun? Anong araw? Wednesday. Friday, umakit siya sa akin. Oh? Ganun pa rin yung boses niya. Oo, walang kupas. Ang galing. Detang aliwangin, detang aliwang magaling. O buti Apon Julie naman na ano siya, nagbalik sa YT. Buti nagbalik daw siya. Wala daw, gusto daw niya bumalik sa YT, sabi ko. Ngayon be careful ka na. Pagtitiwalaan mo ka ako. Sige, Apon Julie, basta pag nag-live ka, pag nandyan ako, akit ako. Ay, hindi na siya nagtatrabaho, Apon Julie. Hindi na siya nagtatrabaho. Back to YT na daw siya ngayon. Talaga? Back to YT Wow. na. So, siguro nagpahinga siya sa trabaho, tapos nag-YT siya ulit. Ganun. Pero may trabaho pa din siya.
Yung after. Kasi hindi mo naman talaga basta maiiwanan ng YT lalo. Yan talagang sama na Tama. sa buhay natin ng YT. Libangan mo. Libangan. So, Oo, kasi isa sa mga ano yan, isa sa mga tanggal stress mo kapag totoo. Kagaya ko, dito. Di ba nagtrabaho ako, tapos bigla na naman akong nahinto, tapos tatrabaho na naman ako ulit, hinto. Parang yung white, hindi ko yan tinitigilan. Never. Tsaka yung YouTube, yung Facebook. Sa Facebook naman talaga ako nag-umpisa eh. Di ba? O, naghang ka na naman. Naghang ka ba? Galaw-galaw din pag may time. Naghang po si host. Mary KSA, ayan, maraming salamat. So, habang nakahang si host, wait pa po, kailan ko outlet. Yes, another song coming from the Minudo. Gusto ko magluto ng minudo bukas. Ayan. Welcome to my channel. Gotta catch the plane at 7:30. Why haven't you come to say goodbye? Time is running out and I'm still waiting. I'm so lost without you, I will die. Yesterday you said you love me, everything seems to be fine. Today you're not here, I'm so lonely. Is the waiting that's driving me out of my mind? Don't know I will sing in that big city. How can I perform if you're not there? This will be the worst of all my journeys. The image of your face will follow me everywhere. I need your tender kisses, the feel of your hands you caressed. The perfume has me burning, my heart's yearning to touch you. I miss you so much. If you're not there by my side, can't hold back the tears I try to hide. Don't think I can take it, I know I will make it without you. If you're not here by my side, only your love keeps me alive. No sense in dreaming, my life has no meaning if you're not here. Welcome back, Apple Edward. I need your tender kisses, the feel of your hands to caress. Your perfume has me burning, my heart shining, you touch you, I need you so much. If you're not here by my side, can't hold back the tears I try to hide. Don't think I can take it, I know I will make it without you. Oh, if you're not here by my side, only your love keeps me alive. No sense in dreaming, my life has no meaning if you're not here. Yan pa mga kaibigan, ang
awiting If You're Not Here. Side by side. Yan. Ayun. Thank you so much, Natatanggal Ate yung Julie, ano mo. dahil... Ha? Akin na? Magka last 2 songs na ako, no? Oh, sige. Tapos, No problem. ikaw, Live ka? baka gusto Hindi mo na pa, ako pwede pa ako. Hindi naman ako magla-live. Hindi mo na ako, Ate Julie. Mag-i-edit Pass mo na lang ka. ako. Ay, Tapos, may next ilalive time lang ulit, ako. bukas. Oo. Try ko bukas ulit. Oh, try mo ulit bukas. naman ulit, Active Ate ulit Julie. ako sa'yo. Tapos, Kung sakali lang. ilalive ko siguro yung JFF ko. Basta, Ilalive ko siguro. Kakanta akong Kapampangan. kapag galing ka busy, okay mga Kasi Ate Julie, Kapampangan. no problem. Hindi, wala namang Pag, Apong halimbawa, Kiss, kung nakikinig kasi ka dyan. kailangan kong i-play talaga. Ipe-play ko yung Apong Kiss. So, pan kay Marie, Si kay JF? monetize tayo ba? Baka ni Tate niya rin. Okay. Marie KSA. Marie KSA pa yung unahan ko At siya ba yung Brad, JFF. Kasi JFF, hindi ko pa alam yun kung... Yung kay Marie, bagong channel kasi yan. So, Nasa ibang fresh bansa siya? na fresh yan. Kailangan natin ipamonetize para maalagaan niya. Sa Ate Saudi. Julie, nasa ibang bansa siya? So, Saudi, okay. Sige. sa Saudi. Ayan. So, last 2 songs na Apo. Pang Christmas. Ayan. Merry Christmas to everybody. Sige. Ni-request na nga Apong may pare kong may pare nga Jem. Merry Christmas. Pero malamig ang Christmas nyo Ika-covered ko to. Ika-covered ko. Ang Disyembre ko ay malungkot Pagkat miss kita Ano mang pilit kong magsaya Miss kita kung Christmas Kahit nasaan ako Papaling-paling ng tingin Walang tulad mo Ang nakapagtatakay marami Ang nakahit higit sa'yo Hinahanap-hanap pa rin kita Ewan ko kung bakit ba Ako'y iniwan mong nag-isa Miss kita giliw Pasko'y sasapit Di ko mapigil Ang mangulila Hirap niya'y mayroon ka ng iba Miss kita Ano mang pilit kong magsaya Miss kita Oh, kung Christmas Kahit nasaan ako Papaling-paling ng tingin Walang katulad mo Nakapagtatakay marami Nakahigit sa'yo Hinahanap-hanap
namiss kita. Oh, giliw, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang magulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hello and Pinoy, maraming salamat sa pag-stay nyo. Marie KSA. Yun po ang awiting, ang Disyembre ko ay malungkot. Ayan. Ang Disyembre ko ay malungkot talaga. Yung awiting yung manganta mo habang magkiramdam ko ka rin kanta. Uy, madakala salamat ha. Okay. Aro. Mga niya pamoyapong Pinoy kanini, mga nano tayong lakwan nini. Mabitin niya. Okay. Ito naman po ang para sa inyo. Isang awitin nila ni Hill para sa lahat. And, kumain ka ng mabuti dyan, apong Pinoy. Na anong ulam mo? Here I am, alone and I don't understand exactly how it all began. The dream just walked away. I'm holding on, and all but passion's gone. And from the start, maybe we were trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. And here was time when they ignored the cold inside, but tailing from what left behind, in fight for something else. And so it goes that we have all learned how to grow. And from the start, maybe we were trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. Thank you, Kaya Pinoy. It's just too much, taking all the whole by myself. But it's not enough unless I stop trusting somebody else in love again. Jumalit nga ng aking last song. Karang kabalengket. Ayan, sana kay itang JFF Kapampangan. Ang live weekend bukas. Kapampangan songs naman. And from the start, maybe we were trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking our heart. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. Maybe we were trying too hard.
crazy 'cause it's breaking our heart. Things can fall apart, but I know, but I don't want you to go. Oh no, don't want you to go. Say don't want you to go. Thank you so much. That's all, folks. Dedicated to all of you. Happy Sunday and maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ma'am Marie, maraming salamat. Maraming NP Night salamat. Trending. Marie, salamat sa pagtambay mo. Oo. Oh, O, sa thank mga you 7 so million much, po. Miss Marie. Yung mga At sino ba yung isa? Si Miss Agnes. Maraming salamat. 8 million. Wow. Miss Agnes. Maring Agnes, nakatutok lang yan si Maring Gold, Agnes. Gold. Mm-mm. Sige. Sa mga naka-BG dyan, 8 million mga The Dreamers. Thank you so much. Ayan. Salamat, salamat. Maraming salamat, madakala salamat kaya kayungan. Ayan. Oo nga eh. Apo! Salamat po sa inyo. Salamat nga. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye ko po. Ayan. Bye-bye. Apon na yan, Apon Julie. Talagang. Ayan, nakakita na naman WH ko. See you tomorrow ulit kung makapag-live ko. Kung hindi ka busy, Apon Julie na. Thank you, thank you. At pati kay ay, nagparang si Apon Julie. Ayun guys, maraming salamat po. Mag-end na ako. Apon Julie, thank you At kay Apong Vlogs at saka kay pangalan to? Si Apong Ellie. Thank you guys, maraming salamat. Apon Julie, salamat.